Bumasik tayo din na. Mana na ano ka, mana din balo na nasti? Simbado? 140? Nasirin ka na, takinaan na din. Din ko ni si Linya kot. Oh, hindi ta kay si Di. Ayun na lang pa ilan silid. Fedor yan na, di ko. Oy, kasaling to sa dapan mo si Di. Adi ka jaka dukan to. Gure kita pamatitan tadi. O andi asin din. Pamatitan mi bil mi gure. Ka jaka dukan to ta. Ay, chog. Kung lagaw na ah. Ilagam to na din mo. Ay, yung isa mo ba? Bukas. Nalalaw na rin si Di. White, blue? Blue and red. Tapos white. Ang kupakulayan man. Amo ko lain? Black lang? Ay, un. Hindi na umidilan. Ako. Bibisi ka namin. Man-stay ka. Yan ka rin. Tay umali dal ko friend ko siya. Man uto da man da damo mo damo. Kaano? Ana da sinamon. Oo. Natin ako. Ay, skaman siya. Mabasa. Nasigaw. Sakit na mabirdin ka. Turpi na imas din. Imagine ang lato ng abot at yan susudokan niya. No, masakitan ka. Ouch, walang tawa. Peso with moan. Nangay, kung po may ipagpa-design mo, kabay bayag. Ayot ko. Full pipe umaatan ba? Asyon ka at ano ka din? Tawag na siya din? Naka-jagger ka. Malimit ka sa batang soul. Ano mo red flash ako yun? Madama, ano mo. Makakapsot ako. Nan-auto ka? Hindi pa lang nalapas di may ko libang-bang makakapsot ako yung Balik puta. ang ganda sinatatoan. Nasaksakit yan dito eh. Naparte. Uy, adi na sigab sila. Nasigab niya. Adi. Ito ba taktakot? I can feel it. Hindi
Yes. Kailan ko naman talukon ang? Ano ilan ni Michelle? Si Raul ay isama mo sa. Ay, mali na. Madam. Sige. I need meat. Dan na ito. Malalekon? Bangit ya. Aya? Tangin. Nana? Ano? Rotate. Ano? Ay, adin. Nga itong nagikas ta. Di ko itim pa ubog. Asan? Kini yan. Wait, bilang buyo. Prayong ah. Yan kon. Ikinis kon. Dungan kami ni pwede kang buya binsi ka. Ay, dito na kita damas ako. Wait, may ilang intangan na din ni broadcast. Sige na ka. FB. Ilak mo tayo kasi pag ramdaman. Ada kulay na di ko? Wah, dito yung puraw ang igid mo. Adi makaangal sa amo ko na nakarenyo ako. Ay, nakatato ka? Ay, yung tanda ka? Ha? Adi? Kasi ang sinsama ko din, aywan ko. Kana ako ba eh. Man inistorya kayo manan si sanggup sila to ah. Ano na kaya kang alaga talaga. Ah. Kaya din. Ano naman ka? Nato green. Ipangatong. Green, ipangatong. O, ipangatong. Muslim. Yung ba sa inyo? Kanang ah? Ibo sa'yo. Adi ma. Si ano na to? Ah. Talo kami. Ni Silin? At awan tao duduwa kami lang. Duduwa kami Mars, umay ka. Kuya umay ni Celine. Umay ka nun ni Silin lang. Ah, sige. Ah? Un, kanong un. Ah. Di ba? Makitang ko mos. David Moss. And then, turn. Un. Dati red ribbon. Agligos ka, tapos makita ti Westo yung kaset, at makita nga red ribbon. Adi, ribbon. Ano din? Red ribbon. Red ribbon na yan. Ribbon trading. Ribbon trading. Red ribbon. Basta kasi nagtiba. Stop it kasi nasangot ti ko. Big Moss ko Ah, na. sige. Bagay. 302. Ito. Level 3. Third floor. First, second floor. May nakampot second floor pa yung kami naamok ko. Ah, sige. Pangisa na. Operation. Ay, location ko senda. Kakonektan niya. Nakaway ko na ika-wifi dito eh. Ah, sige. Isunod, tinauna. Muna ako na. Aha. Muna ako Mars sa amo makita tirigat ko. Aha, nagdaingam. Ala, da kami muna nga nakadanon. Bayag. Ah, sige, darasan. Agala kayo ti milk tea, ah? Ay, won. Oy, milk tea. Milk tea. Or else, Ah, sige. shisha, charot. Ah, sige. Bagay. Milk tea. Malpas ka nung kaga. Kat mang So, at sanong, yung alam ay, isend ko na. red. Ah? Imbabanan? One. Ad number ni sila. Ano sa One, number ibo? Kalig-ar. No, sina? Na.
ang mo. Ang number ni Silen? Ay, go. Isa na ko na sa diya. Ang gaya. Na ay nang tawagan na? Wal. Kita isig ko kayo lang sa kayo. Dapit na ka na ka. Yung black ko pa naman gano'n. Mali po sinag-start na din namin susuwenta kayo. Isip ko old ka rin mo ko na. Andiyak ayak mo isen. Andiyak mo textan. Oh, nanokana ka din adal sila dasan Maldives. Location. Na-send your current location niya. Tulog yaman, okay, si Kamat din. Ituloy na ito sa content. Ha? Time out! My goodness. Ang mukha nasaksakit kaya mo ito. Talaga promise ko yan. Dapat kumagat ako mapilon. At ang luto ti ka kanin yung padalong ganisan? Topi ka po. Kat ano na drawing na napinili. Siguro kang kalpas galing siya. Ading kanto na kaya mo ipakarga na yung next month. Next. Buting konton. Abay, dito yung nga, nasakit. Ah. Kasi nasakit ito. Kaya pamarka up to Arabic. Wala sina. Joke lang, ganun kay diniribon. Na. Nanya. Inside ka rin location. Baka muna nga tayo. Kinukat mo si status ko din Victor ta. Ay, Kami ay may ilan ka gagawin mo kasi parang
Ilang awas ah. Kala na, insend na din yung dipiglat na si Carla. Ipakita man ata no nasakit ko na. Katadamagan ta ka na. Kinya mayat nga ikabil. Kita ang? Uy. Dasa ka na mag-reply. So, pero isa ka na Greta. mag-reply. Mampay na. Karon. Kuya ka no, masakit ka no, tikilita nga parte, dapiglat na. Kanya ka no mayat nga ikabil. Kang tibuto ni Maximo, ha, picture. Pagkata na mga ortod, kasi kita nalat sa Okay. maximum. Isa mo mga ortod. O ilang mayat mo lataw rin yung kulay na niyo. Buo naman. O yung pang lang ah. Mayat mo rin yung kulay na ah. Ay, may. Kulay na. Nangalog pa lang. Oh. Dala. Nasaan ka nun? Pala ito. Nasaan? May sa angin na ba yung datamot? Pinakakaroon to di ko am. Kaya gala dyan data no? Tapay kasto ni Papa mo to. Jabra. Adun nakatok mong si Kanpang. Si ading ko, di ko mo patatuan si Dia, patatuan si asawa na.
silin, malapad yun. Ano, palit ng bread. Ano to? Oo. Mukpay joke lang karambot ni Ribas. Ano ang joke? Ano, kumay dahang. Amukpay. Siya mo na kanana. Yung totoo ko. Ako, dada hotel. Joke lang. Ganun rin. Kano, handang may pagpasagot. You know, siyempre, ipapas na ko't iliw na. Ito sa inyo. Masakto na hanggang ng naman. Awan talaga milk tea. Kinam ganak Send code no Milk tea? Or teacher in Philippine ko nang Milk. mataitin mo. Ada pa lang kaya kinsi ka? At ko lang, siyempre. I still have the evidence. Tang story. No ko man pang story kami. Ebidensya. Karma. Historic na si teacher daw. Ganda. Tekren mo sino ka? At ibig ay pen. Yun na yung bisugon. May da. I don't know. Drama, dami ka da. Ay, wow. Dahil man taong mali si Kanto ni sa gadua gasot na to piglat mo tayo narigat kami tulingan. 300 ka lang kiti, oh. Abon. Ilang pa sa ka naman reply. Madlaw na. Palimit, oh. Maglaw na ito nag-text ko. Mayroon kumahot ng pa-explatan si Digred. Ang may pakas guys. Masakit ba kung atang apart ka na nasigap to pisin mo ko. Ang dama-taman. Nagtansya. Pagkatan? Ganda. Bakit kami tinako? Iba taray ko, nabibinag pa yun. Naibagang manera din mo ka. Ano? Diretso na. May met gano'n alin naka-okrad. May met alin naka-okrad. Ito 3D naman ata, no? No naman, ano? May kasta. Kalat lang ito. Yeah? Wala nga rin dun, susurong ka lang kami sa kuha. Baka di rin umalit at uwa kasi Pay. tungkol sa darat ay daw.
Nabibinog na ikikon. Ay, bigyan mo ang amangin. Ano naman tayo na? Nabibitin? Si Tato umalis, gandaman ka pala nito. Ha? Hindi lang naikit ka na. Tama? Pal? Ate, Bakit pasan mo? nandanin. Bakit? Sa arod may daking to ba? Oh, auntie. Ayan mo. Oh, Sana? Sana? pagayon ko. Ha? May kan. Sana? Medyo. Ang bakawad daw. Regore ka natin. Hello. Ano room number? 302. 302. No ba? Kapat mo man? Hello? Third floor, 302. Basta kitaan nyo, Jerry, Yes. Bone Trading. Ada kayo. Ah, sige. Ada milk tea? Milk tea, ah? Oy. Aguray ta ba ba? Ayaw? Ah, sige. Ah, sige. Adi ka na, adi kumay sana, may talad lang si. Ay, Siyempre nga may naganog. Yung ipapas dapat ayaan na. Sige. Sana all. Ag El Niño. ano? Ikaw man ng ate kas kastanan, ano mo na sa bali man tatan. Na. Ikaw. Yes. Drawing nga man ng ate ko. Ha, magka-cross sa bali man libre na. Jay, anyagan, mun, Namsikan. nan, Heart. pag-ibig ka mo tayo. Alangan mo tayo na ko i-drawing. Ano, na El Niño tang. Ang dagbabas. At ang kalpas na. Kalkalkas na. Damo may El Niño tang. Oo na yan. Sana all. sana oil lata na. Ay, sa wakas. Kuyan. Ali magaraw di kikon. Ay, waray ka awat ay. Uri ka mata madalos ang puta.
siya. Ay, ay. Sa wakas. Ang picture kasi yung kamay mo eh. Bro, O, di pa lang ganun. Ay, pala pala. Kuna, ano na? Ano pa lang? Ay, di pa lang Ayan? ganun. Ah, Si ano na sumnag, si ikaw, ano si Silin? Ako na, siyempre, noon. Wala, kuna na nga. Umaya ko. Alakit. Ipapas naman pala. Luga na yan, daputa. Parang hindi ano mapapasan. Hindi ba't lang nakatiis siya po, umali. Ano pa oras yung martas na? To? Ay, Sisilin niya rasa. tutak. Sasilin natin. True. Kuya. Tapos, Nalabasa ko. tapos ka? Yes. Ano sa kon? Ha? Ano sa kon? Infinity ay kasjay. Kalaklaro dun. Ay, ta? At sige ko Hot no. Infinity. Ano? Feather? Pa-shape na kat infinity rin jay. Hot Infinity. Feather na mo, mga infinity. Feathers ako. Feather nga siya. Dikit din manang. Infinity. Oh. Logo. Feather lang ang mo. Sok ang na-amnesia. Amoy siya. Kaya ko sa tas kwaktan yung gago. Sa upuman nga man. Gago. Tugtarak sa. Tilo ka tamang kung na ito yung ikurado kan sa Ano, papeles ano ni to? Kuya. Yan na, dimit piso. Ay, ano lang po, Ah, tini. nakawid doon. Ay. Gusto. Damdaman to ko na. Oh, damdaman to Nagsublim ka ko. na. Nagsabli. Joke lang. Ganang itin kinam ganak ko. Ay, DJ ko ah. Oh, location. Yang mas mayat. Apa nga, inte isuksok mo. Manano, balakang. Inte isuksok mo. Sa din naman pa yung kabit. Apo pinayagan, da ka lang nga rudin. Umuwi mo pala isuksok ko. Basta takong ko lang. Kayat na lang nga rudin. Sa din nung araw. di Paila mo. Sa din nung Tapno. Di ba na po daw kung natin ako? Ako kahit dito. Nasubay dyan. Saka. Wala na. Asa likod di mo mo. Ang lakay at mo. Hintay ah. Nakakangin. Baman. Sika ano. Ay, nandiyan yung sangat at nandiyan. Diba? Training. Sabi ka nga nagdaktal di puso na kanya naman. Nagdamag ka. Laka. Hindi mataklutin niya. Apa nga na kay kayang pay kanyang takana. Kasi anak mo ano niya. Ala, nagturod kayo. Kung na di, bakit di pa? Data Demetro. Si kanyang Gila di ko na. Ang hill ay niya. Ang Fair and jealous. Sa tanasak sa panasmut na road. Ama na ilang. Diyos ko, di na umigyat. Di ba may mayroon na kasta ni awang kulay nan? Yan. Dito. Ginsin na, di ka naman nga dawan sa mansana. Gusto na ito. Gusto din sin na, tigang ko. Mabaling ko na utang. Utang. Para next month. Katangan ni Manong isa dami. Hindi sa Si mga Apple. kaya Apple. Siyang dami mo tinad ng mga bilbil niya. Correct. Nabak nang kami bilbil. Subliminto na ko. Next month. Nalpas nga tan. Pada ko mo. Ay, masan. Kanya pasan. Ako guray kang mga ay. Pagiyat. Ito mo na tayo, may ina, kursing na girl.
Ang paikal? Nakala. Punala na ako. Singgay. Grabe mo. Agiyat ko'y uyaw kay. Nakalisa na kanda kay. Isuna ah. Ikalbi-kalbi. Hoy, si ano Yung na ako'y ikalbi. magbagaan. Ikalbi-kalbi na kinsa ka. Ako'y uyaw kay. Ako kasi direkta mo ngayon Video pa mo di asa no kada ito. Ay, on siya. Tapos hindi. Tama, ulit na lang. Ulit na lang. Ay, wala. Tanda. Oh, ulit. Nagsarong gangana siya. Oh. Tanda bola-bola na kanong ano. Paano Ang ganyan. games. Siya ko yung may video. Si Kati pa rin na ito. Ano ba? Bigay mo kami sila. Ay, Murag ka, di magano di iki. Left. Ay, puso na. Uje pa kanta di puso. Di na to ba yung dito, into. Sino? Na. Turpe! Ay, Adi nga wala. rin magudgud-gudak nga rin si Di. Sila, ito na. Ito na. Sabi. Ano Ito. naman din? Ito, Kuha man, desisyon kayong puta. Ito na, ito Ilang. Kung mas ikaw decision. Adi to, karga. Adi puso sa amin, adi to. Karga asos din. Ano yung puso kan sa akin? Ano ka lang? Bultan. Siguro, star. Star. Star ka niya. Di star. Star ka niya. Mun kanya kung tan ah. Tsak. Awon. Puso, star, moon. Gigi barbar. Sailor Moon. Hello. Di ba genius ako? Game mais. Nag-drive kayo. Ada grado na dadawan na. Ada. Nasakitan ka lang doon karirumon, di ba? Ewan puso man din. Hindi si Arna. Sa drawing na, ano puso? Ewan. Mamomoy si genius ko. Adi man sigaw na. Adiya? Isang sinormal lang siya. Ay, adi, ilagay siya ng galing. Kuya. Gumawa ka naman sa division. Dito na. Thank you. Wag tumasikal ta. Ulog ko bagay. Di ka. Wakal si kanay snake. Ano ba naman nagmita kang gano'n? Ewan ulog ka no, bayar nga ika. Wala ka. Snake ka na pala. Ned charge Nikon box. Ang kamay pa siya. Harin. Niya pa ipakalo mo, Mars. Ay, peso. Aham nga, di ka pa yung halila mo.
Kailangan ba mapalinis? Ano nga rin, dito na naman. Pagin sa kalan. Makita nito. Papaya. Ako na natin nakita na. Biyang mo. Sabi mo ba? Hindi po. Sabi mo pinangat. Hanggang sa atin. Gusto neck. Nek mo. Umawaling kamot lang sa doon. Sika? Sige, hindi na Di amo busy ni Kalil. Iba, tita, matinugan ako. Di ba, tita sa amon. Wala dalaga ko kami pagkaksina. Pero, Ay, bangili dirang. Wala tamo gari mo yung gari sa Wala ka na ah. tawag dito ang milk tea niya. Di ba parang gas? Pasta na yung tigil siya. Di ba? Ba, si Kaman May na. kamot tayo. Yung din. Good game yata mo. Sisi makata. Halaan? Halaan? Ang bawag. An. Din na kang aywan mo. Gradual po. Ay, ako ng pintas yun. Dito gawa na ako. Ano dahil? Ano man tayo babang? Hello? Ade na. Yan? Ha? Ade na. Ade? Balloon. No, I think no, don't have. Oh, can you check downstairs in the drawer? Yeah, downstairs. I'm still outside. Huh? I'm in Satwa. Kita mo yung miss ko na rin. Daya ka rin. 15 miss ko. No, in the downstairs, in the guest room, right? On the table there. Di ba? Hello? Di ba ako nakaplano pa dito eh. Pasensya na, di naririnig kasi nagsisession ako. Saan ba kayo? Ayun, Sige. dito nakapaunakan. Hindi ko kasi nakita eh. Sige, sige. Nilipatak, birthday na yan. May amok na mukha. Bigat. Amam? May amok. Amo? Ang babae. Ade, party-party man na. Hello? Pay ka na. Design. Downstairs, again, so you know, the one, the drawer, can you check it there? Down. Talaga yung sinibot ko. Buwit na kapag yung mga dito kayo. Pantabilan na. Yeah. No, the small drawer in the cupboard. Check it there. Now charge Nathan Boss. Nabita ka parte. Kas It's not there. It's not there. I will, when I come back, I will get it. May lumang advice yun. Nilum mo. Narigrigat man Dito yung banda o na? Bueno. Nauna, ito lang. Kana orat. Oh, naglaing ka. Ito lutodong din sa kaon. Ito lutodong na isina. Tapos, Nay? manong na urat ka na naman. Ano gawin oras mo na parang? Kasi ano pa? It's not there. It's okay. But when coming back, we'll get it. Okay. Okay. Sabi mo ba dati? Este na siya. Hindi. Uy, adi, nakasarain mo't na itas-pitas na yan eh. Madili lang. Nato. Ano pa yung ito niya? Yung kabilang niya. Mabalimot naman ito. Kasama pa mga ikan nila yung black na. Is plus kasi dahil. Jay. Kita black na. Paya. Makamo siya. Hanggang sa tayo sinino. Sikat naman tata. Siya kung mamanong ito buman. O ikas-kas di dalang mo. Surut. Padasong may manano. Abal, volunteer ka. Kuya. Manok ka. Kaya volunteer ka libre. Isurat sa didistar mo lang siya lang naman. Minana. Abal, tanda remembrance mo. Ganda kami. Dari rupa juga baik. Pas lang naroon nakakaano. Diyan buti pa ba? Ilang man din lupa na ang na lupa sa diin.
Ma'am, baling to man isa pa itay. Adi mo di ka sa itsura na sa. Ebo. Sa bagay, dito mo ta video niyo naman. Manong tawa na rato na nanda. At kat itay kat adi mo di ka sa itsura na nato ya. Ila man nagadundara na di. Yo, nagpinta si Apple. Ano pa na? Oh, nakata 30 minutes ang tanan. Maybe. Ang tawa-tawa mo problema, anda na? Oh? Ay, silang Yoli? Adi, masapo ka ito na isan. Mars, kindo to na. Di ba may kilo ko'y kanta na kadalo ko? Na, balde ni amok ay. Wali? Wala, tawad ang kanto. Wali. Nagmamildi niya. Na! Nato mo mga abustos. Hindi bagbakan niya. Makamay kanta. Ang Ano? ni. Ada isiksikreto yo. Ayun to doon pa rin ay. Hindi ka magkakapot. Inabot lagi ko mga. Yun, paglabi. Then asumi nga rod. Taulan na sa ko. Hindi sa balikan ko. Mali, taulan di aso sa ko. Adi, may itak di akin likod mi. Adi? Adi, siya nga rod ay may masusarap. Ay? Naman may nak. Orit kong uno ka pa. Kaskas dyan ko. Ay naman, marik na, dalata. Ang lakas ang nag-utuon si Manang yun. Ay, naya, di ko na yung adagti sa to. Adi, di ba bagawan namin, ano ka? Adi, tawit yung bagawan uton. Amulangan kasi natin lasin ka naman eh. Manang minito sa atin lang. Na? Manang minito. Apay numalpas ka tayo ng dakamen? Ang gusto. Ano di pwede na dira pa. Anak namin na sila kami amo. Kasi, Sabay din na halal. Haluuwak meeting. Parang kang dilitigid na. charot. 30 minutes na din 20 minutes. Adimot, bayag pa kinsa ko niya. Bago mo nagkodata ka. Kita. Alas 4 kas jay. Sika, nagudwaan na kayo lang ni Kuya. Tapos mo nang Ituloy mo ito ulit. Kaya Amay, naman adi lagi 30 minutes sa di adi like 30 minutes na ikas ko kuya. 45 minutes. Itay alas ano ti oras ay umali kan sina. Alas ilam sin minsan ko kin ana din nakarubi ak payasan umalas. Kaya ka medyo itiko ni. Manong. Sa balik to manong. Na. Stunan. Ano na yun? Gusto ka niya mo. Si tama na rin, nagdadak ko lang. Comment pa kanta kayo. Nagbutik ka di oh. Natulog ako na nun. Ang dami. Manong bayan na may ako sila na. Bangkurang
sa may lumang. Ha? Parang kakasap ko naman yung lulo ng complete one. Ang tako mo. Taka na Sige, sigaw. ako na kanya niya mo. Hindi nakita ang tatapin ako. Awan, alaw da. Sige. Awan. Nakamagkat di kong gano'n ko po. So, mabain na. Turo na kita ko nito. Nasigaw ng sinipar ko. Ngayon. Ang tadi yung bagbag mga bastos. Nasigaw. Sinanga. Ay, doon to lumagpas kasi isto. Kaya dito pa lang mo sinalpas ka. Hindi lang mahisip. Hindi lang maribol. Mas bastos pa ko. Nasigaw ba yan? Sinipar ko. Adi yung bagbag. Lum ng tagban. Baso lang natin. Ay, kinakadating mambok na mo sila tagna. Nagdaraw yan. Yung nakalkalo na kulay. Nasiksigaw. Sabi pa ko na yan na kami. Torpe. Pang rich lang kid ako lang. Pang baba kami lang. Pang kuya. Depende. Depende kayo. Pang malakala. Ang 100 kami lang. Mukha kang Greos. Sasarap din talaga sa kulay apple. Sasarap din talaga. Ang gudugod daw. Sarap din mo. Kalbak si Ding Cindy. Pan ka na na. Sana masaksaktan. Inidanak nit asin ng bayad ko. Ako nasasaktan para sa'yo. Sabi naman. Yeah, ay. Nag-aduga yung kanya. Ubra na. Igudugod mo nga lang ko. Kasi ikaw pa yung mystic. Gumgunam. Butterfly ang kumangkot sa ako. Dapat mabalik mo. Ibabawi pa lang yan. Butterfly na gamking o. Kung man tarong grugi lang na to, oo, di ba? At least may babawi, may tapay lang. Feeling ka tumod kami ito, demonyo ka mo. Angel ka na. Black angel ko nga. Ayun, tapos ang black angel. Bakit? Demonyo. Ano? Ayun, ano. Nasaktan to agad, sila dumarin agas. Ano agas? Ano si Sugat? Pusi din eh. Sama rin. Watan sa ako. Nangin anakan amo ko. Ang tasa ano ka? Paano? Ingin anak man man. Ano? Si Magog ay si God. Si God. Tama mo ulit. Dahil sumat itarahig ka sa dela na pumila yung kinda itaig. Sigab nung. Nam. Mawata na pinasigab ayan. Alam na kumakain o. Duting ang mga ag na kumaan. Dako na dahil. Daman nung kakamakot. Ganang-ganang. Isaksakan pa yung kanila ka. Alo? Makaumuta. Pero muta. Sumbatan nga natin eh. Hello, kuya? Hello? Ano po? Ano ba ito sa Big Boss, kuya? Sa ribbons. Sa ribbons. Red ribbon palakpan mo. 3-0 to. 302? Sa kuting lang. Ilip ta ni Apple.
Nalaan ko pa kayo. Mana? Nasikat sila ngayon. Naurat. Sigap. Turte ka rin ang bagwala. Tukod pa lang pa ay. Dadaulan mo pa itang protein ng kasakit ay. Yung design niyo po. Yung design niyo. Rugi pa lang umanaray ka sa... Uy, nasigap kayo. Naut-out na road doon. Oo. Nakataktak din. Takdak ko. Ajay, sa ano niya? Ito po, gusto kong takpan. Kumita doon sa tayo kang Robot. Ito ka nung na may resto mo tinda itan dati kasi tan ko. Tapos pa extra ko na kami. Assistant ni Kuya. Ipasam check ko ako na. Mayat pa na din eh. Hindi. Ando na ilakay ko libang bang sila. Ayun po lang. Naka-feather. Hindi parang siya nga. Diyan ko po. Awan ito. Ay, tidak yan. Diyan ko siya. Dito yun ang? Ay, dito. Namamin dyan. Kuya, may pang na-review yung design ko, Kuya. May pa differ careless. May kanta ka din pa ang dito. Ada arabi din mo na isa iba. Ate, dai dad na ila kasi dito sa na. Pamilya. Namay pa ito mais. Dito yun mo na makulay na. Magaling mo pero yan. Hindi lang tata. May pa dito kita ako. Nangasan na. Wala na nakahulog ka na. Nag-iba mo. Nanakomment ako kanay cross kaya na ay hindi nagwede bagsak nas day. Saan ka na? Tunog na. Uy, madiya bastos ka. Ano ka na? Madi, adunay. Lo? Bakit lang? Tagtunog. Na. May bigros din yung uso. Nga sa kanan tinakpan dahil kasi ay. Madi ah. Habang ba sa tinde? Ay.
Hapon na yan. Ano rin? Love you. Naipatatusok ko ba kintan? Ano po? Po, Love yourself first. Diba? sa likod po. May minutes kasi na. 302. 302. May kwento mo. Babago ka mano, 50 ka. Mano ka no din, no? Ito, love yourself first. Nga Arabic. 50 ka, no? Ay, gabi ko man Teka lang, kayo. ah. Takal nga man, di man ang anglit ay kay ko. Sabi na ka? No, next ko. Grabe kayo. Manong, Jay, bagi na ka, no? Ano tayo dyan siguro. Ayun pagkira. Ay, baka Jay, bagi. Pinakita ko. Awan. Sa atin yun. Superman. Hindi, ang sada. Ang sada yan? May kurata. Dapat batik humsun niya. Kitlano talang idil-idil niya. Bubastik ng pakas-pakas. Nadumando. Kaslagay dyan tatay. Nadumando. May pay diyo. Uy, idol. Ano na bayadan? Uy, amo. Ay, ito man ilan hope na Friday. Ang kami, advocate naman ilan. Binuling gumot na yung ano naman. Aspas kuming. No. Ah, Hindi. Anak, pansinin mo't Nakaya ay kadwasan. Ay, gumang. Kunam. nung nag-recustomer nun. Siya na kondisyon na. Nakay. Reynolds ka no, tatlo. Siya na kondisyon na. Ray ko ng latan, ah. Siya na yung ang bibisin ka naman. Di ba mapalis tayo to, Ro? Apay, daya tatunay kastoy. Sige kayo na ito. Mga lalaki. Ligar ka, nandun tao sa amin ang sinukaksin din. Sa atin. Ayun. Samantang Joke sa mo bagla lang, na sa yun. nakinang, anak. Anda DJ garag insan mga gundila. Wow. Manta day insan. Joke na baka na masurong din ko na. Turpe, ka naman ni Abel. Ayun ang sabi ko sa Ada pala siya dagkin ka. ko. Nakita mo yung kakastan. Sabi ko sa Hala ni kwarta ni bayad ni. Yan na din ya, inakaw may katulong. May nang panahon si Abel. Nakulop na ako. Ganun mo, di ba ba nga? Aklupan yung puno na. Aklop ko na. Inakulop nga mo si Iwan. Napansin mo na ay kaibigan. Kaya anak pa mo eh. Sakto tapos ano yung Basta sa tuwa, umay naman sa tuwan. Nga, madahan na kami. di ba na beto yung mga nakauna? Nagdidinog eh. Ito kang ano yung dinog.
Saan ta mailan man ang yoli? Kumain ito yung kagawin mo. Madama pa lang ka. Huwag inutusin natin sa dibdib. Baka mo na sa gitsit lang. Pati shader mo. Gray. Dito ba lab? Ano man ang part-time ka? Kana. Ano man ang part-time? Horn. Nakbak naman ni ka. Kana na. Si Super Slab. Kana na. Barang ito si your last. May kabisak tayo kibili kantan. Pero dahil bigpiglat na. Sa'yo na nahalong. Gumarawan. Nagpwede rin. Hector ko muna ito. Naging gano'n muna. Tapos dahil na din. Lumagpas na tagal ka ito. Sakit. Sama. Natalie naman. Natawa na kami si Nina. Nagpatatumanan. Sigurado ako may ilang Okay, dalawa na? Dalawa na? Sinapang mo na rin hon. Nakagulak eh. Budugan Jebel na. Days? Ha? Wala na ubos mo. Jebel Days? Jaira? Ada yung. Ang ilang pataguan kung basta nakagulak. Bigtag ka na na? Masigab. Nariyot na tadi. Nagadoan nito. Head ko pa na yung mabuya. Doon na ka di after. Daguram nang.
Nakapamakeup pa lang, bilang 15 ka. Nakakabot ang gawin ko yan. Awan. Tutok siya rin ulo. Kung tuto mo tigas sa dyan. Nagbalin na ko ah. Nanak-nakan ko ako na dahil. Tutintak ba? Itas ka man mas. Itas ka man mas. Ano ko po? Kumakawawa pa na. Dapat mo ko pandampon. Ayaw, nalipatan ang buko pa dyan. Kaduang ah. Nangarod. Matulay. Matulay. Rabi eh. Ay, nalipatan yung nara. Dekon, bait mo. May kanto? Ang mabasaan. May tissue ko. Nangarod dogan yun. Nalalanan na. Pero ano to? Iskopero to. Igoy-agoy adun ko. Umayan nyo. Electric mo. Ano yung Ay, electric? si Ano Baby pa lang? Bay. Kaya natulog ka nito di ba neto? Siya man. Hindi si Bukid din. Siya man naman. Sino ka man? Si Bumani at inabayagon. Ni, doon si Carl. Ano na yung taxi? Hindi po. Hindi man ang man. Marami ka to. Ang tiputo. Ano, ang babaunan niya. Ang daling klas mo. Hindi na ako man. Ang daling klas mo niya. Manamaka pa na si Putay. Ube. Ang dapalang kat ng istorya. Ayan ba yan? Kung baka nakanong. Pag-review niya, among ayun siya nabisin talang yung picture niya sa kan. Gano'n na pa yun. Sila na sa salon. Ayaw ka nang pain ka mang paplan ko. Nakami na si balon ko, dama ko. Surprise daw kami, dad ano? Yung lang kasi pa yun, nagdaman night shopping. May nakitinda ka na na. Wala kang ganang gawin. Paano lang mo? Hindi ko lang nalala na nung hindi ko binalit niya na damit. Kita kami na nabiliran niya yung hindi ko alam. Hindi ko alam. Siguro nung nag-share na ko yun yung community. Sabi ko dito ko yung sabi niya na ko yung cellphone ko. At nawala dalawa lang tayo dito. May nag-cellphone ko. Sabi niya, dito ko na. Alam niyo ako lang ng gano'n. Sakto natin ka kagay nito. Umaga na. Nakakanta. Nakarabang. Sabi ko, yung cellphone ko. Hindi ka libig ka sa kasina. Saan ka
ang kulay na. Managan diba? Sprayan, Don't cry. sprayan nyo ka lang. Ang experience mo. Sabi mo lang aga. Naman kuya, thank you. Naado. Karak na malmal pa hasun. Andi pa lang tayo katimana. Dahil ka lang. Ayun, magbalikas na huro pa di ba ba? Pinawalan kita sa Yan pa sila pa hindi nakal mo. Oh, ada ko na ba? Sakitin niya. First time na ako. Sakitan. Pwede ba lang, pwede na siya makain. Sulayan na kita. Kagabasik lingpil. Babalin. Akalin. Ginibos ko pa isigod sino ko. Man. Basain ba? Hindi pwede ari. Pwede gande. Naligo nga ako patapos na dili ko sa isigod na. Pinatapon. Hindi naman maiwasan. Nastikan mo. Iwasan. Lingpil mo. Film. Ayun yung safe. Magaling na din kita maburo. Now charge me combos. Parang hindi matakpay kat di amin, di ba nagkasmali ka? Yung nakdako ang kasto. Yan na kayo na din puso na. Problema na na kayo kayang kano di puso na. Uy, manuna. Na? Ewan ko lang. Magasan dito. Ewan. Awan, ano kung ayan. Logasot. Ay, dalawa. Naitin si kakat 250. Ang 15. Isang kamot. Nukasa, ulo. Kung sinitik ka man nun, sinitik mo na kami. Hindi ka nag-apat. Adi mo pa yun ka. Karod. Adi mo yan na naag. Tulong. Ano ako ulo doon kasigsigan? Kapiyat eh. Logasot sa rat. Kasama mo yung sibat logasot. Ano ba yan? Mas daawan. Mas daawan na. Ngayon pa kami na yung amihili pakaragang sa demonyo pa. Daguran ni nung. Sakit kan. Punasakan man. Pininong. Ay, ikon punasan. Hindi sa kasi dito kanan. Naluwak nito. Nagdaman to yung tumbalpas kan. Punasakan. Turasok na takas ka. Mabal ka niya. Oo. Nataginis ka mo. Kardilima pa. Oh, magsalang. Nainod siya. Na? Sagrado na ko na. Wag, ganun ka. Wag, adi ayo na pizza. Agda, di na pizza. O, pinag kanya ka man. Isa nga ron naman. Siya nga road. Doon naulaw ako nga. No? Sa blato niya. Kurpe. Hindi mo grado na. Sagrado ako. Ayun, niyayay niya.
Nakasunod na grado na. Pang hindi ka rin nakagasa. Masaila sa ibang light. Nakasunod na ako. Sigab. Tapos matapos na pagkatapos naman yun. Ano yung every Friday? 6 months yun. Tapos ayun, nag-ibig na ko naman. Bibigyan na lang ako. Sarap-sarap ng lo, tagal-tagal ni tatang. Kung saan-saan. Kalali na? Wala tayo yung ibig sabihin malitas ko na. Baga na kumata ng papaw itso, nalungod na bakan. Kuya. Nagdamag ka wala. Oo, dito, ba't naman tilong, ganing salong, kunami kumamit, inyan. Ano, jayero yan, bibig ka kapilay. Ang dama rin at narbakan. Narbakan kayo? Parte kayo narbakan? Hindi, agluto ako ng tilungi. Parte kayo narbakan? Natugo? Tugo agad? Dasay. Bantugo sa mo, gano'n pa. Ilang saan ka lang din tinagukan ba? Bakit mo pa sa apat open? Sabi ko, Hindi ka bang na kami? paano ka? Hindi na minsan. Narbakan kasi ikakaldin na, nilang-ganda niya. Kakaldihan ko dito sa mga kanabra. Inaraya, nagiraya. Nagiraya ko sa mga. Pinaraya. Nagiraya. Diba? Nagdahan na kaawi doon. Kaya mo na usok pala, hindi usok itan. Halalas ay kabe, umudong niya, mas masuyot si Bas. Ano ulo ay? May kamanganin atay nanta. Kaya mas masuyot. Sin takadlaw man yung itago na. Kan ka na na. Mangmakan kang gaya mo. Nalagay ko din ako. Bardes yun. Ay, ano pa naman sa'yo? Tudok, 50. Awan sa pala mo, biyahe, bas mang paabra. Ito. Baka no eleksyon na to. Eleksyon na kat, or di ka mang kwaya kantina, gano'n mo Ah. Basta ibotos na ako na ng tomat. Kaya Joy. So, agawin tayo ko na botos. Charge Nacon boss. Ano mayo? Kaya ka dito ba? Murong tanto ni Iwan. Tawad na tayo, dumudong niya. Ano? Okay. January, February. Ano ba din ara Abraon? March? Feb na rin idi. Saka na din man ko sa March. February, March, April. Ay, nga matin yung aksidi. Sure ako tayo rin yun ah. Matin mo ang bakasyon. Ano itong bakasyon ko? Baway tabo dyan. Masakit na. Maglala na yun. May karga din. Puro ka naman. Ano ba? Meron din sa Friday. Meron din sa Kaligkan to kalkal si bugaludan ni kadaro tatumon. Sana? Si pag ni ka sa kapsat Eugene. Nadi ka sakto. Shortcut. Oo, nung kaming to ka no. Adi kami tayo mga kalorang na niya dyan. Hindi kaligpatan natin birthday na. Si Apple. And then, yaw. Ano hindi ka na sa ay, saan pa isa? Wala lang to ka na. Sabihin ko lang sa akin. Saksapan. Nakamamang permitter lang daw kahit masibang luganan. Sige, hindi na yan daw. Tumay tayo di isang. Nasi bisugon.
Nantas siya. Ano sa kima na din na tayo na dada yun. At sige, hindi almanya. Bro na. Wal siya sila. Ang dasat mo ng malit. Maniilat tayo dan na. Oh, ay ka na naman siya umali kayo. Hindi kami man nagkilaban. Umay kayo umaawan makan nga na natigil. Tapos pasigod na. Si. Si Abiso ko man. Ang almaya, doon silang pinakasila. Kanaganagan. Nakadatang kami ka namin. Aman. Maminsan tupay sila ni Last. Last to sinan. Last to karga to sinan. Ng tibak. Karpadroy. Punta niya pati. Ngumato mo. Ang simpa ay nalaing. Lukan. Kupay lang gaya. Makalang ko. Adi pa lang kita. Kailan PPI? Adi ngam sila ni yung nadin pailak. Ano man di surat na niya. Makasas mo ka na. Ito tayo. Para natin mag-isa. Nasun pa di mati arami. Yung mayat sa surat na momento. Tarang di bina ako limad balisa ka nun. Na. Nana. Natuo siya yun. Di ba, ano ina ka ngayon? Nakita mo. Ba't hindi ko sa rin yung patataw? Katayo ka na ko. Sasarin si Carl. Yung tatadam ka na tayo may sali si Carl. TikTok? Kasi naman kanya. May kabel ko TikTok. TikTok. WhatsApp ah. Gara katangan amat. Ano ba? Ano picture so tayo dada iso. Message na lang. WhatsApp to direct pa naman siya na message. Hindi ko malaki ko. Dito? Yung sinagbita ko kanina. Ano siya na? Si ano? Ito na, bibig ko pa ipot na. Edit ko siya sa Talaga ba't ay friends? Kano? Diba kanta di friends na rin? Hindi pa yung picture may tablosin ka ng sangkot mo. Doon talaga ka dito. Magpapart tayo nga na natin. Ano yun na? Yung bagali si Joy. Bye! Yung madaling picture may kada, bisugosin mo pa. At sinisama di almayo. Ayan. Tawaan mo na pinagina. Siya man na rin nangisang sticker ako. Sinindak mo siya pa. Kaya babalik po kami. Baba mo na kami. Sige po. Tatlo ka. Pag inanoon tayo, masakitan. Ano? Aday kasi may talo. Hindi pa yung aday picture may sinumay kami. Silibos kalipay. Karang si Kadwaday na. Dalos. Yan tamin ay kadwam na boring. Ano ba yung bayad kami? Umaya silituk-tukot ni Pimet ay. Siya lang sa na-ebidensya na ngayon hindi ka magbalikan dito. Isus ko na rin na kami nagpapicture. Ako ano to din, stamp woman na din. Din ko man sa Emirates. Isus to? Dakpo lang natanggal na din. Siya man may tuk-tuk. Tulad, grabe. Stamp woman mo to. Adi ay flight stewardess. Ay, lahat? Mama. Pati nagdali na marakwa ako. Nanano cabin crew na din i-promote itan. Dakal nga nangatangitan ako na. Nga di ay crew na di kano yan. Nang kaway may kapag picture may nukas na niya. Naglagit ko na. Sigis niya yun. Nav charge Nathan bus.
ko si Apple si na perminigyat na balwarte. Ha? Nasa Pero may pinasok na. Di ulog lang po kaya kita. O yan, ipakpakas yan. Nagdadakto namin, nag-ulog yun. Dakol lang. Kanila ipagpakwintasan. Nang nalalaing kamis na. 300 sa mga bayad na naoy ko ma. Bon, ay di 700 sa man mo naman yung picture lima. Nakalibre. So, Yung nakalibre kami, tapos yung iwa. So, para-paraan. First time na tayo makaraman si Imparada. Ako, kanana. Kita kasi nagsige. Itong bag ko din na din naman. Kasi naman ka nung dito. Umpisa mo. Nakaabang man si Kasti Makan. Kanana. Umpisa mo sa kesa mo. Talagang ganyan mo. Okay, sa akin tinitindag ng ganisa. Itlog, gasay. kasi nang bayad kung kitli. Ano? Kanana ka, excuse me. May babain na. Ang social meron doon. Ning inom may tadmas. Mano ang lagi ino Berta. Ano pinagalan mo? Sorry, buo na sulok. Hindi na. Balitok na ito. Balitok. Pero, ang iniwag dati na ako. Paumayan ni Mamisan. Ha? Ang iniwag kayo. Nangingab na kita na ignite. Ano ko yan? Namaminsan si Minsan na. Net charge Nathan Boss. Kasi siya man isang tingkar ka naman eh. Minsan nakangat ang ditiglat na. Hindi pa kita man ata nila sa sila na yun. Sa tulad naman drawing yun. Drawing sila drawing maksimo. Ano? Nashokin ang kapon ko. Libre tayo na shokin. Diba, agad lang ang sunan. Kaya debit ko na. Ayan naman. Nakapong sugar na. Ayan yata yung patatik-atik kami tayo mami. Mulong talaga yung mulong. Dapat na bread diabetes na di kami wala na sugat. Kasi daan sila ha. Parang sa meron. Din tilapia. Malagi pwede kumain ng mga spaghetti na. Iwa. Man, ay Mutok na po. hindi na mutak na. Kinas din Kasi na kayo. Tapos, nagana. Siya pala din makaungat. Ay, mas palmat yung baka nga. Ano? Kalit na doon ba ba? Nakadagyan lang cake yun. Ito na naman na may gamit mo. Ina-upload mo kayo lang mag-head. Adi, bubugat yung kanin. Adi, naluunga. Adi ka na nakikita. Tayo man, man send back na sa 800 dirham at DVD o nga. Ay wow, adi din lagi sa mga 800. Umutang ka kin Apple. Sa kan para ka nang ipanga, adi na i-message. Snake. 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 Apple kill. Ila. Kill. Kaya na sa? Apple snake pill. Yung para na. That desperate woman. Desperate mo na ka. Naka-English. Final mo ka lang tingnan. No. Baga ka nga rin. Ay, sawak ka. Na, video ni mo 15 ka? Nabasag ka na. Ready pa lang. Dili kang pala di purano. May sama ng loob sa akin si Kuya. Spray ang lahmot ka. Sinta, kasi gan. Ano yan? Ayun. Pagdali man sana. Ay, nagsakit. Wins na. Ano?
matarte ni mismo, alas 4, di pala nalpas. Iwigan ko na kami po. Ano na ako lang si ano. Kami na amo ron. Ay, basta na tutulong. Kuya, pwede mo sigarilyo dyan sa ano? Oo. Hindi ka nakmanood. Extra ak man video mo. Teka pala. Tsaka masublat sa ako. Sikaw to may extra ka. Nagtatada sa mga nag-extra ka. Sige na. Di ba, yan, tumot, di music na nato, di mo manaan. Adi, kanang nakikid de. Kanang nakikid de. Namasakitan ko mo. Ay, at Namasakitan ka. Pusi-pusi lang ko. Ano ko, di ko special lang. Uy, baka sakali mapisil-pisil mo dito. Nag-uastos kayo. Saman. So, ingato-ngatok pa sa pingos na. Mati-mali lang. Mali ako. Simpaak man, dili ko. Gurang ka na. Simpaak man, dili ko. Gurang mat. Ikaw mo ito extra din. Diyan ako may extra. Nung siyempre kahit ko na ang papansin, kanang ba't abas din. Yapat mo man? Mali. Hindi ko anak nito. Pinagmali ko. Ay, kuya, masurong naman. Nakay kami nga tignan. Kaya iso nga nag-change kami, takayat na wag ka na may extra. Pinagmanda na ko kuya. Uy, yapat mo man din. Madisan. Pinag-inang dapat. Hindi na ko extra din. Kabsam mo dali ka na po. Ikat mo kabkab mo. Kaga. Papel mo. Astoy na po daw. Agkagkag. Ay, dalat pa. oring natamot ka sa kapuda mo, dalatamot na ping naman. Uy, ko naman nagpakikabkab ako. Baka mo lang kurkursing das na isungin kan. Okay, Sal? Siguro ka man kid di. O, ya, di na si... Adi, oy, kapurpurotik iwa din kasi. Tapos natapos ko. Uy, ito na naka... Nakamot tapo kag peso. Hoy, adi, kursing. Kala na kinsa ko. Hoy, siya ka mo dingiwat ko sa kursing mo. Sinyas ko lang kanyang ko. May ko imbaga ang kursing na. Ano? Wala na mo. Baga Wala na. alam mo ganyan. Ada mo ti binibitbit na yung lotion api man sino pa to. Sinarosyonan. Ada ba? Ada, i-baby lotion mo. Ano ba yung papaya? Silka. Asil pa. Uy, pagkita na ibabag ko ito. Ano sinakmakan tayo kay sino ko sa? Ano, sanay tayo? Hindi nagbabay kayo. Sandan. Ano kasi no? Uy. Panako. Mon, di ba namang ka na Pang utog? ligbet ko pang views pa yun. Kaya na kawalis na niyo. Namit ano? Pinakasakay ang pinagpapagstick ko. Yun Oh, ano? grabe mo. Kut mo, di na kami pasukatan ng... Malala siguro. Oh, istorya na tayo kada mami diya. Bukang karo si Maxine siguro na robot na ano kang para tinda. Ikaw na isyan na. I-black kampay ka tabi at ito. Safe means Itapat okay daman mo. Inla ko na karoon yung max na. Tagimatang kano si paano na latest ang motorikat sa Pilipinas. siya na binatangat. Buwan ka na sa pagimatang si Pancho. Langay. Ma, Busy. picture na. Mar, call man yun. No, call man yun. Di cellphone mo. No, kargada ka, swag mo ang ibigyon. Ipapasan to kinading nun. Ibigyon to ka no, Jay, din vlog natin. Ha? Correct ka?
Ito no, kasi dyan na kan. Haan, siya. Isa mo rin, i-video ka rin Video natin. mo? I-video mo rin. Oh, Adi na ipatikto nga nun. Bibidyo ko rin doon. Itong tunog-punasan na. isa nun to. Oo, kumasa na ako. Punasan ang dating. Ayaw. Stone? Mm. Star mat ano mo ito? Basta. Nagpa. Nagpa. Hindi ka naman Ano wala na nila? Okay. Ito na okay. Nagsakit. Putek pa ta kamay ko. Ano ito ba't si Mars? Mon? Anak man si ka na Mon! Sure. Star mat. Sinukat lang. Oh? Start na. Ay, start na natin. Ado na itato mo. Isuwang pa yan. Disney, pinakulayan na. Hindi po siya. Laro. Sino ka pa Ano yun? na. Start Takat na nga mo. Hap mo, Christian. Minggo. Tapno ka ligay arabutit iwa. O Ramadanan, karamdumanan. Net charge Nikon bus. Nya. Mon ka nun. Punasak to damdaman. Anak man din sila. Damdaman ko magpas ka. Red mo na. Red nga bulan. O, di ba? Red. Mga tira. O, di ba? Ano? Apay ka sa Dito dyan. tabil ta. Man Red, kuya. imurak sa. Ano? Dapat puso ko na baga. Bulten lang tayo dyan. Dito, baso ni kuya pa namin na red eh. Bulten ata. Baka ba, datinta na, di mabalin. Nya black po na. Red. O, di ba? Oh. Red. Dapat digital na tayo. Ano? Ang dayamot. Black. Baso ni kuya ngamin red. Tingkabil na di red. Magaling mo. Ikaw ba, wala natin black, kapit na pag-bluman na itay lang. Paskapan na tayo lang. Kababayin ko. Mag-aangat. Ay, Mars, adakan. Hay-hay ko naman. Nasa. Nakibibili ako na ako. Oy, lang. Ay, tasakutan niyo. Hama balay. Charot. Sakpay, ano ba? Sakpay, Baso ni kuya eh. adobo naman, hindi yung paksin. Ang paksin, Ako maka. Hey! Mano ka man kasyayin. Bulurot ka man na next. Sabihin niyo sakto kasi. Dito isa? Hala. Mun, bitan. Naupo. Naupo ng sungsung batang mo. Kundi tayo. Ano oras man na no kam? Ano sa Ako, di rasin ko malinton. Kada time tayo mo ka nag-help ko. Unang. Basta no, di ko alas 5 malin. Nagpasan ko, pero nagpasan ko. Kapag nainturo, nakatuturo ko. Ano oras yung simang ko tara? Di ba naman? Plus, ko lang. Hindi, kumintay na naka-deliver kids na all. Sa nakan ng India. Ay, di na ka deliver kids sa gawit pa. Kali ka di gusto na danog na marigibs niyo. Sa bulan na nagbago.
Ano ka din ka ng No? Blood mo. Ano yan? Yeah. Wala na. Nag-blood mo. Delete ko. Kuya. Ate heart ko, balin na lang baga. Pabalin pa lang. Kanta sa paano? Daraan man Gasan nun. to sila na. Nasarap na yung sapatos ko. Ano kargaan si Aro nan? Uy, uy, uy. Ano kasorok mo lang bagay din lang. Namot ka, star mo Mars. Green. Orange. Orange. Black light ka. Pongke na pongke. Malagay ko siya. Di ba, pag sila sin MOE, kung kanupuan ka din ba, doon na tapos yung sinelas na, wala hindi mo babagain. Nakabanta lang. Pungkan na pungkan. Sino? Si Zaro Bis ngayon nakabas. Hindi? si Abi, wala tayo sa sahid si Tia. Said. Ay, kitang piyates ko man. Puso. Pamamangon kit din ni Apo nun. Napanan niyo nagsakas na tanggal tayo? Hindi sa lalo din. Puso kasta, ano ba pala? Pamamangon kit din Apo yun. Ikan. Ano naman, siguro na? Pautahan na kami ito ba? Mumatang pa rin man. Ang pangasin. Madam, madam. Asi dagtibangkod to eh. Apan kayo to. Madam. At dabunet yun? Hindi ka man lang. Kadoon na kami kuya. Kanta ka na? Nakasalan na kami si Robert. Ang dami. No? Uy, kaka! Pero uy, chupi-chupi! Madam, Go! Madam, nagbayad ka po madam. Ika nang bayad ka, ikas din. Saan bayadan na kami? Bayadan na kami, Juan. Taguwang 50. Saan ko kanya mo ligay? Sakit. Nakabirok man si Rason na aliman. Na next to niya, ipadrawing mo ito pa sa hilay mo. Kimbali ng suay. Ano kasi kuya? Mabalin, miss. Ano pa dito? Kiday nga mo. Agkikiday ka pa? Paano to yun? Kaya takaan muna. Drawingan lang kuya, daras lang. Sige. Super. Oh shit, adadaaranan. Karamot ah. Saan ko kanya mo? WhatsApp. May ka na ng tissue. Sakit. Sinordor ni Kuya. Ilan man call? Ha? Let me see. Wow. Kita ka, Mars. Meron na rin. Astay ka na ka na. Gusto na na sakit. Mordor na. Mordor na. Kailangan mo kita ang manapayos. Nag-detect kasi ito. Nugayang bumay bayag ya. Magmagustong pa yun nun. Paligot ng iyo. Nakakaintay ni kuya. Aray ko! Aray ko! Nabibigyan mo ni kuya. Kayo naman. Apaya anak sus na la. Isuhan mo. Nakakawan na rin. Itan na nga, da umay kadwayos na. Ano man. Ay. Kung nagsubli tayo to last to. Nagsubli tayo last to. Kung na tayo tumalas. Malas naman na nanging gano'n po, no? O naman silang to na product. O kasi dito yung karap kanyak na eh. Kawan di plano ko na. Ito sinirang tap na. Ano kasi mo? Kadawian lang ang ito. Kursing ni Jared. Di ba? Nagbayag so ipilin ang plano na ay sakbay. Si talauna yan. Bon. Disidido kami. Tunggal na umay kami. Uy, mading kami tatay. Sino nakaplanet ay schedule ni babawi ni takip din nga. Babawi na. Guri kamot atat. Nakulay nga po. Pasti kanya po. Pasti sa kanya. Si Kan Mars amo ka. Kanya kilig-kilig mo. Oh, dali tabaganan.
Mayat ipon? Ang tutulad, no? Mayat. Ito baka daping ko ba ito? Oy, ako, daping na din. Tao rin ikisa ko. Ha? Daping. Ako. Tissue. Na? Mm. Ano to? Daka nito Ginagad na, dati ka buta. Hindi, insin ko kanyang kuya. Hindi, di na rin nagan na. Ay, Ray? Ray? buo? Buo, Mars? One. Ano yung nagan? Ray? Ray? Oh. Argo nung natay. Ay, wow, talaga ay siya insen na pa isa? Ang bibisin. Talaga ay siya Tapos pala. ka, tangan mo sa para na balik. Siya pa inalali kaya si Prit ay kayat na. Reynald Jr. talaga. Diyos si Road 5 at tinagan na. Nato na kahit may surat ka na. Gusto tayo sumaro na mayat ko man. Sinakan na, sinatan. Tanda mo, ano ito ah? Ay. Kapag sulat ka na. Ah, magkakagabi doon kapag bayadan ka sa unay. O yung Jay. paiso dito ito nung custom. May design, Jay. Parang Pero ang tanto sa kilikili so. Basta Ray J, aras sa latan kayo. Ano nga ito? At dag unay, nasakit. Na? Ray J, arlatan. Nung at the age na daytan. Mabalin? Jay. Naisurat Taray na. One. Madaits na? One. Ito rin hang nakuhan, kompleto na. Basta kasi latan. Importante ka di arman umayat. Ang talag ipatatak mo. R-H-E-Y. Tapos J. Kan ang dugot pa namin nanagan na JR lata. Adi, amo kon. Ray Ray. Oh, di ba? Tanda mo ba bagay? Ray Ray. Oh, di ba? Ay gari. Tumpang ko sa dugo. Totoo man Marcy kasi siya. No, diba? kaptas yun dahil. Ray Ray ka dito ipo. Ma'am ka rin kuya. Ray Junior. Ulawin niya ni kuya mo. Saan na kayo? Jamred kumamot din na anagan na pa ilang mo. Tambisi. Sumati ko ha. Tatlo na din ito. Pag-asta, tabi sumaran mo. Balin lang. Iti ko mapayaan eh. Opo. Talaga tayo. Ilumong ko nga rin ginagan na ngayon. Ito doon po so sampai karga kasan sa na ba? Butterfly. Ano pala na makanyang karamton. Kalak man na income. Aantay ang bayad ko. Suka. Madam. Bayaran na kami. Ito lang si Kana. Apa ya, di ka nakakonect si wifi yung kuya. Ayun, nakakonnection. Ang gamit. Off ko kasi ako. Mamaya dali siya. Sila? Oo, hindi ba nakakonect ako siya? Alin mo kang sakin? Yung tama na yan, di ka nakakonect dun. Mayat mo dito. Ewan na, Kuya. nakakunay ka pa niya. May password. Nakakonect ka kan sa ako. Ito mo rin kuya. Nakakunay ka pa yung kin-upload pa. Inadap mo. Inadap na. Ako na ka na Nakakonect ako 27 na. na. Sa sa'yo. 27. Oh, siya ba't na nakakonect yun sa kuya na? Kuya kami rin pwede. Ay, ano na.
Magda. Your hair? Gawin ng Okay, ganyan. naawatan Hindi ba? ba? Okay. Sikreto ko. Ikaw naman. No, I'm done. Sino sabi na ito? Wait ka, No. ma'am. Wait ka. Dito yung kaslakan niya. May I utlakan niya. gave it to my friend when he left it. Ano na ba? Dito yung utlakan niya tayo. Are you here? Kapakaso. Sige. Ang galing kausap ko. Kaya nga, kung magkakamaling Okay, I'm down. sakpan ako. No, I'm still inside. Then open. Yeah, tissue lang ya. Yeah. Ay, dumawatak ng kuya. Nakargaan meron di kasi ito. Okay, I'm going out then. Hindi na ito. Lock tampay. Na. Ade? Oo. Nangyari mo dito po. Nano? Hindi bayad. Mantang na. Di nang tulagan yung ano. Halip kinabuno ang document siya. Punasan na. Di bayad mo. Punasan ta ko lang yung dardara. Abi yung pagpaila kan dami. No, ilagas tulaga. No, yan na. Aguray ka ba? Ay, kaya adi nga rin ipailas di. Siyan. Sa ano? Ganyan na niya. Eh, nakaw, din suklit. Ano ko ako? Apps 115 man apps. Saka lang ako. Isang tayo. Yan yung tangot pa lang pinkulang ako. Utang mo. Talaga ay an hour the highlight na ito na. Maya. Ray ka naman. Mandiri na ka no. Ang pati ko. Riri. Te. Kaya mo ta gravy? Ang gravy ta. Kaya yung bulod ang tagi card mo. Hindi doon. Ilas ko din yan. Hindi na ko ikuko niya ako din na kaya kapag Pamagay ko. Pato, di ka mo sumarsaro no. Ilaon di o. Hindi ko naman. Ay, Pasurod. nakasarsar mo ako nga ron. Ay, tatay lang ba ka? Hindi ko. Ay, Paul, bulod ako man ta card mo. Ha? Igawon. Adi mo ang Ano mga daga na DJ ko, Adidas. Madita mo kaya Diba ba? cash on delivery. Kaya dati kas ka lang. Awanin karga na nga. Credit card. Samahan ka makaubos. Nag-iutang pa amin. Di utang mo yun. Ala, amom? Ang dinomingo ka. Kuya, 150 di ba? Bulang mo talaga. Bulang ka. Ay, tag ko talaga tamano ng daman Ay, dito. Tapos itag ko Ito tingkita. mamata. Okay, I'm going. Okay, bye. Hoy, pag milk tea me. Bye, Ang alligator. pag-milk tea me. Alligator nagsao. Anong bayad ko? Nakasakas. Magayin pa din. Pukain yan. Wala ko lang yan. Ganun mo ako. May mira. Ano yung kapuraan siya batok ko ito yan? Ay, ako magsasorry ka.
kuya, di ba ga? Ganun mo man. Sumayan mo. Nabit lang din kanya kapal mo. Takas pa naman. Isama natin po yan. Tiyan. Basta na kayo. Nilibot. Tapos lang nag-direct na konti. Nilibot ka sa sila. Okay. Bukas din po siguro. Hindi nag-iaran na. Hindi ah. Oo. Ako man yung farm ng banyo, yung mga kaadilang ay kaligo. Pero kami adik. Ay, ayun, murayo niya. Ako yun. Sladik ka dahil. Kuwan. Yan, may upload ka. Isend mo lang kanya yung video ko mo. Ano? Ang secret ni Ken Kuya. Ay, wow. Hindi ko karit. Sa ko i-tiktok. Charot. Ko karit. Ayun. Hindi na mo ako karit. Mag-isend ko ni Kuya. Nag-akit ko din na videos na yung makatid iwatag no. Sinta na. Pero ko tiktok ko. Tama. Ano yung ito? Nag-agar, di pa nakaikuros mo. Ay, grabe siya. Ika. Nakakabalik.
Excuse mo muna ako. Balik na lang po ako. Pagkain mo ba? Picture lang tayo. Ha? Kumusta na din? Damdaman to. Ito na malpas ka. Tatlo press na press. Sige. Hindi ko rin alaga ko din. Okay. Sana all na alaga. Malapit lang tayo dito. Kaya pala meron. Video ka mat Mike. Yun, send mo talaga. Basta para TikTok mat. TikTok mo, i-send ko. Send mo. Video ko kada kaya. Dito lang. Todo nga ako. Ano yan. Okay, dokie. Saan daw mo nang sando kanya na? Yung bata, di mata itulog. Si ano din? Ano na yan? Ano ba? Jalil. Jalil. Huge. Kontra natin bisa. Yan, kita yung kabilak pistar ko. Mayat mo, di ba maganda yan? Namayat mo pa yun eh. Ilang pa sa marunong data na. Kaya di silang tusok-sok. Dito kasta niya yung data. Ay, dito trust. Pwede mo naman yung isayot dito. Ipasingit mo. Tapos malaki na pag-uwi ko ng Pilipinas. Yo! Di kanto ba? Uwi ka na lang ro dun ng tama. Word to word tayo. Ano to? Life is beautiful. Ano space mo to?
tanim ka dito na yan. Mali. Umamin ka na. Kagitay. Nabalin mo na umamin. Nabalin na. Hindi pa namin. Kasi kung kabilak na pa. Natabot. Admoging mo. Masakit dito kay Wanda. Hindi ate ako. Tulong. Ito ba ko pwede dito? Dito sa amin.
Siya mo. Bakit ito? Video ko? Hindi. Ano? Sakit din. Yak sila. Hindi mo ba din? Yung kaya? Diretso lang. Pagkura pa niya. Tignan ko nun. Tapos may lang. Dapat dating ko na. Mabalik sa iwan ka na isingit ang sila. So marunong ko yung bagong pa data. Ade, ano ka na? Ay, ito yung di kinaro-orderan nyo. Ayun ka. Hindi dapat delivery. Mars? Adidas. Hindi na mag-accept ang design. Naamoy yung gandun. Ibang abas sa mga ka natin sa patis nila. Sinag-aalag na. Adi naman kayo namin. Si Tigiwa ka. Sika mo. Dilaon. Ano natin na? Bago. Gap na pili natin sa dito. Batuta. Madami. Basay rin dyan. 99. Sa 69 ba yung ginagawa? Ayaw. Oo, dahil si Mars. Dami sa tingin. Ingat na kumagilang pa din yun. Hindi matang kami lang pa. Ayun, sangkot na. Naed. Kita nagtitil mong kami trabong na nabagay kawayan din. Napanbot namin di Jay kasi yan, di ba? Ay, umay lang din may saag si Deno ka. Santo ng tiretso kayat? Adi nga hanga na kang di balay dan. Nagtas Jay dan. Parang mo sinad mabilis in diretso ko basi. Adi. Hindi bidyo, hindi ang bakasyon. Pagsat natin? Pastamon Mars. Tapos ladong siya. Taong grasa. Hindi ba? Picture mo ito. Shoes. Bari ka mo ito madalusan eh. Dito na lang baga na i-video ko yung Ray.
Riri. Mang Rivita. Mang Rivita. Mang Rivita na. Igorot ang Balik ako yung ganito ni isa ka nakaligan. Pag-ibang ba? Saan to na i-vlog na? Sa kong apple ah. mantay ko yun. Star. Huwag kong ano eh. Dahil na ito. Kurang. Kurang sabon. Kasi ng unang. Basta maging magsandiin ako. Nakaganda niya ako. Let's see, let's see. Nagkanta di star na. Sa din ako yun, dita? Dita? Sinan ang papadas. Yung red ang bola niya. Black. Sila may iwas na ako. Ito, tinga. Inibos ng tissue doon. Hoy, baka minuka pa lang mo. Umibos ko na ni Manong. Inibos ng tissue. Wala na ba ito na? May sama lang ikargaton ang nahay. 30 seconds battery. Uy, lubatan. Limang. Ate, sa itong tubig? Limang. Diyan. Kasi dyan lang ito. Niya, gituin sila. Hindi yung kapag. Dalawa lang naman yung. Eh, gusto ko yung isa. Gusto ko lang. Malong pa 150. Magkano yung butterfly ko yan? Diyan? 150. Yung half ka nung dalawa. Hindi siya ng dalawa eh, hindi half lang. Hindi yung lang yun. Dalawa na yun. 150 lang dalawa. Hindi isa lang. Pwede. Ano, ibubuoy natin yan? Pag isa lang 100. Sige na lang. Ay, may isa ka na sa magasot. Isa ka?
Isa lang? May itong tatlo na. Yung isa, wala sila. Yung naka ano yung isa, tapos yung nakabukas. Tapos na yung kasama mo, te. Maganda yung ano yung isa. Ano ba yung papagawa niyo? Ako gusto ko Ito ito. naman ang ano sa gaysaan lang. Yung isa lang ha. Hindi, bagay ka rin may isa. Di may isa mo dahil ito. Sa gaysaan. Isa lang. Sige natin. Thank you lang. Ah, Hindi ka nang kumanan. Kami. tapos ko nakatayo yung sabong na. Sabong na. Ito. Ayan lang kuya, ang butterfly kuya, kailangan sa paa ko kuya papalagay ko yan. Ipapatakpan ko yung peklat ko. Si Rose, una. Ito, nasunod. Ikaw muna, una, te. Ito takpan mo. Ay, dito ka na lang kuya, bang pupunta ka pa na sa loob. Hindi mo sa May patukutan na. Hindi. Tugutan mo. Alas 8 na uwi na tayo. Oo, kasi ano, Saglit lang naman. may ganyan kasi kanik mo. Madala lang siguro. Saglit lang. Papagawa. Kasi saglit lang naman yan sa inyo. Bakatin. Dito papalagay mo, papatakpan mo ng... Ako dito lang tago makita kasi. Bayad sila. Sa akin, hindi naman balada. Lang. Balik kay kanto, balik. Bayad sila. Kaya may ganito kayo. Yung sa kamay. Tingin. Bird. Kuya. Ibon lang siya. Drawing na lang ko. Tapos ito din sa likod. Pero maliit lang. Ito kaya pwede kaya ito takpan. Oh. Kaya pwede kaya ito takpan to. Ito. Ay, kaya takpan to. Sige. Butterfly. Hindi ako yung buka. Yung wag masyadong, yung ang tulad ng babae na nakaganyan. Nakatupi yung pakpak. Nakatupi yung pakpak. Dalawa ba papalagay mo? Oo, hindi kami muna mauna kung dalawa. Ikaw muna. Ako muna. Hindi ako muna dito. Kasi ano, Kung dalawa ipapalagay mo. anin lang. O, ikaw na muna. Kasi mo. Tingnan ko ikaw. Bakit ba? Masakit pa yung iwanan ka ng jowa mo kaysa ito. Ganda. Ano, nag-i-emote ka na nanonood na naman. Diba? Emotera ka. O, ayan na si Kuya. Ah, yung big. Ito? Hindi, yan. Ay, yung maliliit. Yung matiliit. Ito, ito Ay, ba kaya? gusto mo? Yan yung wala na. Wala daw yung ganyan. Kasi, dapat sabong nga kasta J and ko. Tinting dulo. Huwag mo na tapos ako ito. Patingin kung nag-design niya sa likod ko. Kasi, pinatakpan yun. Kaya man daw. Isa sa akin. Adi yan, mahuli ka. Mahuli sila eh. Uy, nandiyan kayo nag-music. Nag-iusip kasi ko yun. Nagre-relax na. Laklak Kasi, pagod na. Siya lang nagtatanong, kuya? Opo. Kasa mo nga sa akin. kainin mo. May ATR dito. Sulit-sulit na. Diyan po. Si Sean. Ito ang talaga yung nakita ko. Sa likod na rin yan. Sa likod. Tama lang. Ulo sa bala ay ginangis. Upo ka dito. Ito. Ayan, maganda. Ito. Sa iyo.
Magkano yan? Sa paa mo ilalagay? Dito ko papalagay. Huwag lang Pwede masyadong maliit lang malaki. siya. Maliit lang. Gusto ko maliit lang. Ito, ganun ka kaliit. Oo. Basta. Maliit lang siya. Parehan. May kulay yan? Parehas. May kulay wala. May kulay wala. Pwede naman kulayan po kung gusto mo may kulay. Magkano? 200. 200? Yung butterfly. Alin dyan? Yung inano niya kanina na nakaganyan yung butterfly. May butterfly. Yung naka... Ito, to. Oh, ito. Sandaan po. O sige, dito ako. Sandaan ba? Dagdagan mo na lang. Kasi Dagdagan mo daw. magpapa-butterfly din siya eh. 100. Maliit lang sa akin. Ito lang kuya. O tatakpan ko lang tong peknat. 100. Kasi masyadong... Yung kanina, maganda yung isa. Ano yung dito? No, that's it. Yung inano ko. Sa atin? Papatakpan ko lang. Papatakpan ko lang yung peknat. Parang yung kanina nakampal. Ito yata yun. Ito gusto ko. Ito may butterfly pa siya dito. Bakit gusto niyo butterfly? Ito yung kanina sa dyan. Eh, mas maganda ang butterfly. Colorful. Yeah. Pareho lang eh. Pareho lang po at saka ito. Ay, pareho lang pinalaki na lang ito. Pinalaki na lang. Kaya ang ngayon wala yun. Ito na lang. Ito, di maganda rin to. It's tomorrow. Maganda rin. 100. Tapos sabihin ng client ko na, oh, 150. yung tattoo. Ay, discount na. Awan na tayo mo. Tama lang ito. Stand. Na, dito na. Bukitin mo ito. Dito ah. Saan yung siya nila? Andiyan. Ito, meron. Dito rin. Sa gitna rin yung ilaw. Ito, dito yung ilaw. Ito yung ilaw. Dito yung isa rin nga. Eh, ganyan mo lang akong touchscreen mo. Ayun ang palagot ko. Apa ang tissue? Alam ko sa mesa. Kaya, kaya maganda yung alam. Sabi nga niya, ano, ni... Ha? Ano yung naka-live ata eh. Sila ano yan, live ba? Ano ko yan? Tinitingnan ko yung... Tapos, videoan kita mamaya. Ay, huwag ka ha. Pati pa yan eh. Pinagtuloy pa rin. Ano yun siya lahat? Ito kuya, 12 anos pa ako nito. 12? Oo. Gusto na ito bura, hindi bura. Paano pagbura niya? Pag ano? Ewan ko nga din. Nag-ano din siya, nung nakukupas din. Hindi, ganyan talaga siya. Ganyan naman. Para sa sunod, uli na naman tayo. Makakarami sila ng customer. Siya, pero yun nga, tsaka siya. Kaya nga, gusto ba nila. Kita ko pa oh. Ay, wow, ang ganda naman. Pinatakpan niya yung dati niya dito. Kaya kahit bumaliit yan, 200. Yung ganyan. 400. Wala magagastusan kasi siya sa iyo. Tatlo eh. Ah, tatlo. Tatlo mo ipapatato?
Parang small to large. Yung pa sa baba maliit. Basta sa akin maliit, okay na yun. Baka abutan tayo ng alas 10 dito. Hindi, madali lang ito matapos. Saglit lang yan. Saglit mo. Tatlo ba ilalagay natin? yung kalis natin mamaya, tawagan Kumpay. mo na. Sino? Sino ang hero yung masusunod? Oo. Sinabi ko pa naman kay Sahir, magpasundo tayo. Hindi sabihin nila na, i-sure mo muna. Sure mo muna dun sa susundo sa atin. Pag hindi, sabihin mo na lang kay Sahir. Kasi may nagsapain tayo. Hindi lang. Pabiyaran mo kasi sabi, luwain na lang kita Sahir. Pag sa mga alasan. Wala ko na 550. Pero hindi. Oo, mag-single 50. Sila 250. 250 oo. 250. Sa'yo 10 days fine. 10 days fine. Buti nakasurvive na ako sa 500 na. Bayad na ako. Wala na akong sasahod. Uy, sinungaling to. Sabi mo yung 1,000 ikaltas lang sa sahod. Wala kang kaltas sa akin. Sa'yo hindi, mas sa amin. Bakit kinagtas sa inyo? Kasi nga hindi siya Hindi kami nagsuggest map. Ayaw namin yun. Hindi naman ako just map eh. Hindi nga iintindihan to. May kaltas siya kasi. May kaltas ako. Hindi ko man kasabi doon. Si Jay meron din yung kaltas 500. Apat lang sila nung hindi Tapos kasama. kami, di naman naka 2,000 si Ram. Wala ka ng kaltas. Kasama ka ba dun sa amin? Kasi nung una pa lang, sinanong mo pag-interview mo sa akin. Ito yung ko. Ano ba talaga? Sinabi mo ba? Sa amin hindi. Kasi nung si Hindi Maricel. niya pa kasi alam na yun. Oo, kasi si Kasi Maricel sila Argilin at saka Yun, dito ba yun? kasi nung nagtawag si ano na ito-pull out ng certificate at sila nga yung visa namin. Hindi naman niya sinabi na okay lang, nakasurvive naman ako dun. Pero Agi like na gray wash lang. Gray wash, gray wash. Ito yan. Yun na. Bali ata. yung pinsan ko din doon. Totoo din yun. Pero naman kung papakulayan mo pa yan ba yan? Kabang mo. Ayun ko lang ito. Tapos i-one time mo na ang dalawang tato mo. I-one time mo. Oo, para isa lang. Ano ba tapos? Ikaw, Ibatan? wala nga sila. Gusto mo bulate. Ano? Gusto niya bulate niya ito. Manumura sa inyo. Aray, ilang parayin yan? Mga igalas ko sa ito. Hindi kayo nakakalagnat yan? Hindi, oh. Ngipin lang yun. Mayroong Pagdaanin mo muna. Ang sakit ba na feeling ko? Pag buto-buto at Eh, may buto-buto na siya. Hindi naman siya madiin, no? wala pa. Hindi. Pang Kasi yung pinsan ko, kung nagkakataon, nadudugo-dugo pa. Masya yun, eh. Kaya nadudugo yun. Hindi yung kapinsan ko. Hindi niya kaya. Sabi nga ni, ano, Giselle ba yan? May pinsan kasi ako nang Sabi niya, nagkakataon. ipasok mo na lang ng kilay mo. Papeles para hindi ka na mag-drawing. Dito, patatok mo na kay kuya. O, ma. Eh, ano mo na.
Margarita nag-absent. Masasaktan siya. Masakit po. Nabubo ko kasi. Dito kasi mataba-taba na yung sila. Saan pa kami patok? Sa likod. Sa dito din. Kasi dito. Sabi-sabi siya sa mga dito ko. Tingnan niya yung pinagkat sa biscuit na nito. Bayilig niya. Sino to? Parang nasa grocery ko. Nani yan? Punta kami. Kaya hindi gila din. Nagpupunta kami din. Sabi mo pa lang, hindi ko na pala nakilala. Usap pero nakaraang araw. Sabi ko kumaya ka na sa duty pa. Sabi niya, ay, kumusta? Si Lisa din naman. Si Jada, hindi daw nila lahat. Hindi naman sa kanya. Titingnan mo pag pumayat ako parang bakla. Ang sabahan. Tingnan mo yan. Tingnan mo dudot ka. Ang dudot ako. Kaya nang pagkamatay ng papa ko, mo ako sabihin ng pangit mo. Tingnan mo na. Batang. Parang masitin ko reaction niya natin. Nang dumating ako dito. First my 2 years ako. Uy, dumadali yung kababa sa amin mo. Hindi ka taba-taba niya. Hindi sinawag pang tulungan. Kasi 2 years ako dito. Pagka 2 years ko talaga nakapicture. Pag 3 years ko picture na nakapicture. Hindi mo nila ata yun. Hindi sa'yo ito yung puto-buto na nila ito. Hindi mo siya halata. Ayaw mo para siya naman siyang mumari. Gusto kayo patakpan. Harap siya eh. Maliit lang yun. Maliit lang yun. Sino may anak ka? Ito yung 17 years old. Malaki na kasi tayo. 13. Asa na yung bunso mo? Asa na yung nag-rebindi? Wala yung bunso mo? Ito na.
Nakuha mo na? Nabalik mo sa kota. Alam mo siya. Ay, yung Saya. bunso mo. Ang tatangkat mo na anak mo. Oo, mapangkad ko nga. Ilan ba anak mo? Tatlo? Ilang taon na yung bunso mo? Ikaw, Jim, wala ka. Tingnan mo yung katawan. Parang akong bakla. Pangit. Saan siya? Pag kumaya. Ito na itsura mo din. May design na ito. Sabik na sabik sa pants. Saan ang kalibang pangalan? Baliw pa talaga yung Huwag mo i-delete. Parang mga tangay na naman din natin sa atin. Ano? Takaw na takaw dyan na biyo. Yung design niya. Po. Design niya. Uy, design daw. Ting. Saan ba? Pati na, kuya. Ito maganda oh. Yung nakadapo siya. Sa akin kayo yung dyan. Nandito, nandito. Hindi pa kita pili. Gusto ko yung ano, yung Yung isa nakatupi ganito. daw po yung Yung nakatupi isang pakpak. Ito. Pati yung... Ito sa kayo na maganda siya. Ito yung pang... Ito. Sige nga. Ito yung isang baba. Maganda rin ito. Kahit yun naman. Kahit ito. Si Bilbit. Tapi Bilbit. Ma? Tapos yung ko barang din. O dito. Maganda ba yung dito? Rose, parang tanang yung kuha niya sa akin. Ayan. Maganda mo dyan. Picture ka pala. Parang tanga. Ako na delete. Hindi ko na ma-delete. Isend mo sa akin mamaya. Hindi ako ba? Balik ko kasi talaga eh. Picture mo dito. Para na siyang tanga pag pinukuha ng tayo. Picture din pala kayo dun sa likod daw kasi create lang naman pala kayo mo. Saan? Uy, kayo na nasa Abu Dhabi ako. Pag may ano na dumadating. Grabe yung kuha mo talaga kanina sa akin. Ano ka, parang may hawakan naman ako. Turutin siya. Parang may kurot ako. Rose, umurong ka dyan kasi kukurutin niya mo. Kasi pa naman tayo. Hindi pa naman tayo masyadong malaki ba? Hindi pala. Bismillah. May kukurutin daw siya kasi medyo nasasaktan siya. Mamao. Ang dami ano. Yung nag-video. Okay. Kasi yun ang tira natin, Rubio. Ganda. Nakarayo siya na ha. Katingin meron ka din? Nakarayo siya na ha. Ano mo? Kadam na. Meron ka na sa asal. Pero masarap naman yung ano. Tingnan mo. Makatingin ka dun sila nakakain. Joke lang. Yung tingin ka dun sa pumasok na nila. Oo. Heartbeating mo kaya niya eh. Natago sa puso ito. Gusto ko ganitong kulay lang. Ikaw, di pa ba ito din? Ano ang kanya pangalan nun? Sa dito lang maliit lang. Mga ilang letter ba?
Ano na dito? Ang masakit to. Sabi ko nga yung may sila di butter, ano na lang butter, butter. Kasi pero gusto kong tanggalin dito sa likod ba? Ng balayang maganda ba na hindi kahit hindi na. Tapos ito, Kasi masarap naman yung may barat na kasi. ito minus. Kain. Ganun na lang natin kasi tututin natin yung kasi. Nalalaki naman yun, di ba? Kaya yung may Sa ugot. hindi niya mag-fit. Nawala yung gutom ko ah. Makinis yun naman kasi. Hindi kasi dito na kami baba mo. Buko-buko ba? Makinis yun kasi. Makinis yun naman. Pero maganda siya. Color. Si Grace said, hindi mo umuwi kagabi, gumaya din sa akin. Sino yun? Pero may tubig na. Hindi, pareho kayong tindes pa eh. Hindi ano yun siya. Nag-resign na yun. Si Elsa? Wala na nga si Elsa doon. Hinahanap ko. Wala nga si Elsa. Hindi yun. Umuwi kagabi na sinalasin, tinangalan mo sabi ko, saan ka? Ay, kaya nga sabi ka nakasabog ako. Saan ka? Sabi ko, nandito pa ako sa Diyo ako. Niluloko ko yun. Pero nandun kayo siguro hindi umuwi niya. Sino mo na ano? Kasama ng kasama. Ano ka natin nyo? Ang kanina mo, sinuluto ko. Bakit hindi magundin na ng pagkain man bang gabi siya? Busog ka na ano? Sabi nga niya na yung gusto. Busog na nga siya eh. Diba, sabi ko nasaan si Elsa? Yan ang makapin, masakit-sakit. Dahil sa droga. Sabi nga niya, huwag niyo naman ako tawagin na ganyan. Diba, siya yung na-quarantine, diba? Siya yung ninakaw yung sa loob ng mga bakla. Meron yung nakatira namin yung damit sa guard namin ginagawa. Kasi na yun, si PS din yan. Wala akong alam. Wala ko naman kung ano sa kailan. Ando na sila sa ano, sa graduation. Ganito kainit. Ando na Sino sila. yan? Si ano? Si Jocelyn, si April. Si April yan. Tayo mo sa inyo. Ini, nag-message niya si Eh di, kung sumama pala ako, di, babad na naman ako sa inyo. Mainit sa pinagod ko. Patingin natin sa ano ko yung subis na yun. Pero kung pagkain nila, ano ba ito yan kanina? Hindi yan. Message mo rin bukas ngayon lang to? Hindi yan mag-ano. Ngayon lang to, te? Oo, niyaya ano yan. Ayoko na kayo pag-ano sa Patingin kanila. niya oras mo. Kung gusto mo, Ay, si ano to? Si Jocelyn to. ayaw na kanina umaga. Sino to nakaupo? Naglalakad ako doon sa Si Bishop ako yun. nakasalubong si Daisy. Sino to? Si April ba to? Kung may naglalakad lang ako sa Hindi na ako sa kanya kasi Sino mabigat sila? eh. May trab sila. Yung sabi kasi ni Lucien kanina, te, magdala ka ng ano. Parang tinitingin ko yung Bakit dalawa? Binita niya Ilan eh. lang sila? Marami sila. Si ano to? Sino? Sino to? Ano to? Nakaputi? Oh, nakaupo. Ang bilis mo sa isa, no? Hindi ko sa isang... Bago to. Yung sabi ko nga sa'yo, mabilis lang. Yung malaking dede. Birthday niya rin ito. sabay sila. Kasi sila si Ma, Bisa ma, din maano nagyano lang yung sila eh. isa kasi maditaryo yun. O, sila nila. Naabot talaga. May yati talaga yun. Ano Kaya nga natagalan. natin? Yati talaga yun. Sila ni Mami Roda. Ano yun eh, floating restaurant yung Oo. inanong Sila lang. Ano naman akong sakit kanina? Sino na yung nagpa-page? Lagi na lang siya imingat. Lagi naman sila ang isip. Malag na lang yung isip.
lang, nakapag na ako, nakapag na ako. Ah, may oray nga naman. Aray mo, ano? Ay, lagi ko yun. Ilan yun? Para 6 years. 6 years. Hindi. Nag-isip na ako tayo na hindi ako nag-iligtas eh. Nakatapos hindi na lang nag-iligtas. Kaya pala ko, ano kayo ni Kuya Ber? Ni Kuya Prata, ni Kuya B? Anong araw ang date mo? Ready? May pick up siya. Kaya Ramon, ano ka ba? Sino lang na? Kumain ka na ba? Ito lang, hindi yung kakain mo na ako. Siya lang ang ano. Sana uman. Mas na yung gusto niya. Kakain dito. Ano naman. Warm up. Galing yan mismo sa leader. Sa lagayan. Hindi yan ang papalitan ko. Ano kung hindi kasi hindi makita. Hindi yan sila umuulit lang kami. Siya. Pinalitan one time one person. Pwede rin i-ulit. Pag ano, pag sa susunod. Pero nakapangalan sa isa. Sabi, yung dito na kuya? No, akala ko may pangalan niya. Kala ko kasi ano, ginamit mo tapos gagamit mo pa. Pwede ulitin at the moment siguro. Binasura na. Ano yun? Doon na nagkaroon si ano, sino ba yun? Wala. Sino namatay na ano? Kasi yung dugo, mag-mix yun eh. May oo, totoo. Nakapunta sa'yo yung sakit. Hindi mo nakita nagpalit siya kanina. Diyan. Kasi hindi ka nakatingin. Dagdag ka. Tinatalma na tinitingnan ko yung ano. Sumber marami. Nagpapalit siya. Hindi yan pinapagawa. Kada isang tao, isang leader. Hindi yan pasa-pasa. Tinatanong ko si Dios kung saan mo nalagay yung siyan. Iba pang ibang kulay, ibang leader. Sinisisi ng mga kamag-anak ng mga Paano siguro naman ang tigong Marami pinandas na ano. Nagwawang na siya kasama ko, hindi na makakaliwag pang magwaw. Kasi yung kasama ko, atras ko. Ako, liit pag-aatras yan. Sakarin ko talaga to. Yakad ng yakad, mamadali pa sa akin. Dali mo na. Ay, okay. Hindi na nga ako naligo. Kaya marami kasi. Naligo. Naligo ko na. Hindi ako naligo. Ang tagal-tagal nito. Punta pa to sa kapitbahay. Naligo sa kapitbahay. Ano ko yan? Sandal ka na alam. Sandal ako. Saan ako sandal? Dito mo yun. Sandal mo yung Saan talaga ako? Ikaw mo. Maghiga ako? Hindi ako komportable humiga. Eh, ito ba na? Yan, Kasi tapos na- na nga yung isa niya. Hindi mo na. Paano kumapakalawa na Ang siya. ganda mo. Ganda Gusto mo ganyan. Ito ba man? Para sa Kuya sa'yo eh. Kuya, ikaw nananakit? Ano na? Sisipain mo. So, nananakit. Sinasaktan mo si Kuya eh. Masipon niya. Yan. Pain si Kuya. Aray ko. Parang masakit ang bang... Alam mo. Lagyan, ano, ito. Ayun, yung maliit. Hindi ba natalanggal yan? Ayun. Yan. At t-shirt. Kuya, sensya na. Putulin mo na yung binti. Ay, hindi siya.
Tapos ano yun, pwede ba siyang basain after na ano or bukas pwede na. Pwede naman ba siya? Sabi niya sa kanya, punta kayo dito, marami pagkain. Kung bukas na lang ang konti. Andun pa sila, naruhin nila. Tingnan mo, nakafloral na sila ni mga boyish, oh. Sa birthday ni mami sa floating restaurant. Kasama pala si ano, si Juliet. Mga boyish. Sino yung sa gitna si ano, si Alma? Yung isa, sino yun isa? Si Elma, si Aguilita. At si Angelita pala to. Nakafloral na sila. Sila pala kasama. Ang ganda na po may Aguilita. Ano talaga to? Kaya pala sabi ko, labas ka. Napagupit dito si Angelita eh. Oo nga. Hindi ako nakwentuhan yung sa banda. Ang puti talaga ni Erman. Hindi kayo nagbago na nag-sing tayo. Kasi dapat floral na din ano sinuot mo. Nagpuri. Buwag mo ni mami, huwag mo matang tissue. Rumag ka? Na? Joy. Gumata tissue? Kakaya ka. Ano yun? Yayain mo sila mag-ice yun. Enjoy mo sa tatlo. Tuesday off pa yun? Monday? Monday off na. Monday pa Monday off. Ay, wala na siya kasama si Rose. Friday. Isama ni boyfriend niya. Ano pa din yun? Wala man ano, may work na natin yun. Nagkakaroon daw siya. Sabi niya sa bilat. So, dito naman siya magkaroon. Nagkakaroon natin ngayon. Sabi niya sa bilat. Sabi niya sila nagkakaroon. Sabi niya siya na mas pogi rin doon. Yung
Simple pa itong bigyan. Di ka mo na. Ito mo ako sa anak na iinggan mo. Pag uwi ka mo. Nagtatang ka mali siya. Dito ka mag-anak. Para sa dawan, malang. Kita-kita ba? Ano ba? Kita-kita yan. Ay, wala. Kalamit ba doon? Mesh? Maganda siya pag may kulay na. Ah, ito yung dalawa si Aswan. Ano lang ang siya dito. Dito siya nakagawa. Diyan naman ka dito. Lis, yan. Ganda ka eh. Ay, si Ross, ito nga, hindi ako sa magiging. Ano, dito. Sabi. Sabi. Ayaw, sabi. Tama. Yan yan. Mesh, okay. Yan. Sabi. May tissue. Pag may tissue ka dyan. Wala, hindi ko dala. Ay, ano ka ba siya? Yan ba naman? Sige mo nga, Ross. Dito, Buti mo nga dyan, Jim. sa gitna. Sabi mo nga kanina. Sa gitna. Gusto niyo na. Yan sa likod siya. Kapag tumapasulit na. Sabi ko kanina, patay ka nga daw, baka tumapasulit. Pagpilin ko naman yung susi ng parang ako kasi papalit ito. Sabi niya sa din, Ito mo nakatulog na ako.
Hindi sa ulit. Ayun. Minsan. Saan sa inyo, te? Hindi na kay kuya. Teka. Ito yun. Ikaw, Rob, Ano meron po ka ata? na. Anong pisling? Saka na. Dito mo. Saka sa likod. Dalawa? Dalawa to. Ako na kasi may ano po. Ha? Dito? Saka sa dito. Ako muna mo. Nasala mo na. Mahuli ka. ako kasi hindi ko. Oo, kasi mahuli sa marami pa. Sunod ikaw. Marami Tapos ka. ano? Ikaw ang huli. Okay, madam? Yes, madam. Okay. Okay mo na. Hindi kasi marami sa kanya. Dalawa to papakatuloy ko. Zun, madam. Visit si madam, no? Mga madam ba? Ang nayupa. Nayuka. Lakuin ko pala yun si Sir. Sir, disco tayo. Eh, mamaya. Niloloko ko nga sabi ko. Bumili ka Hindi naman. talaga sasama si Sarah sa disco. Pero pag sinabing Boracay, sasama yun. Nauna din siya. Nauna din siya ba? Ay, bala. Kasama sila. Ano sila? Si ano, si siya naman. Pag sabihin ko sa Ay, akin, hindi. Boracay tayo, tapos sumidala ka ng 6 na box na tissue. Si Said nga, sabi niya, Din, sabi niya, sabi ko, ano, magburakay kasi nga daw, Webes na. Si Said at saka si... Yung ano ni J-Lo? Si Said at saka si... Si Sahel. Si Ram, kapunta din niya dyan. Dito. Pero di siya nawas na siya. Hindi ko lang kasi si Kaya pa nakita niya ako ng isang visit doon, dumaan na ako. Kasi sabi ni, Sino? si Sarah, sabi niya, ito yung Boracay, pero ito, Di ba nung natawag ka pa nun sa akin, nandun ka pa sa amo mo? Hindi ko sabi ko pumunta ka na dito kasi may Boracay. Akala mo ano yun? Boracay. Sabi ko yung Boracay. Ay, Boracay talaga yun. Pero nakita mo yung Boracay dito ano. Pero di pa ako po doon. Pasok nasa Cebu, di ba? Pasok nasa Cebu ka lang. Tapos nagbigyan lang rin horse. Sabi ko lang, sabi ko lang siguro. Sabi ni sino pinag-gaya ko? Punta tayo ng Boracay. Ano? Sabi, ayoko ng Boracay. Wala. Pwede punta tayo ng clubhouse. Sino sabi Ito sabi. maganda talaga may going out. Ang Pi. Mabihira lang ako nag-bowling. Nung Miyerkules na, Sabi ng mga pumunta tayo tayo. kasi magsusuning kayo nila. Hindi ako nag-aan. Ayoko. Hindi ako Ay, sa birthday ni MJ. Ah, ibit sa bit. Ako. Ay, pi. Sabi niya, dapat magpasa ka na ng going out para hindi ko natakas. Bit sa bit. Kasi hindi wala ka pang record. Sabi niya, antay-antay ko nga lang. Sabi niya, akala ko Ano ba talaga ulit? na, sabi niya, akala ko talaga na, hindi ka na babalik. Kaya tay ako ng chat sa'yo. Sabi niya, balik ka na, ganun kaya siya na ganun. Sabi ko, balik ko lang talaga ako, mami. Hindi ka naman ako. Sabi niya, marami na kayong tumakas dito na. Hindi na Halawa lumakaw. din. Albert. Albert ba? Amen. Hello, dance one. Yes, sir. Yung kanina nasa reception, sino yung marami? Si ano? Yung matataas na. Sino yun? Ang pangalan niya? Ha? Kain. Parang arado. Yung babae? Yung babae ba? Si Kain niya. Alkain? Sabi ba niya? Lagi na naman niya ang pinagod na kayo. Sabi kay Sahir. Sabi niya, Sahir, last beautiful yun. Sabi ko, yan. At tinitin ng Hindi kanina. nandun si Sarah. Sabi niya, Sarah, yan, life is good. Mandali pa rin sa kanya sa duty. Ako pinapatanggal ko minsan. Naalala ko nung nandun ako sa Dumera Garden. Ganyan Pull din out talaga ako yan. dito. Sabi niya, tawagan ko. Sabi ko, panahon ako naghihintay dito, wala pa nagbubukas na ako. Kasi yung out ko dito, alas 7. Ako kag-30 na. Ano nangyari dun sa ano? Saan? Yung ano mo ko eh. Yung ano ni, yung
sabi ko, mag-pull out na ako dito, magta-taxi ako, pabalik accommodation. Yan o, ganda. Tapos tinatawanan lang ang taba na yun. Tingnan mo. Saan-saan ito? Kukuro. Kailangan dyan daw ka pumunta pumesto dyan para makurot kita dyan. Ayaw mo. Mahaba pa naman ang ano ko. Mahaba pa naman ang kuko. Hindi pa naman ako nakapagpalinis. Ayaw matanggal ng ano ko. Sakit ang bilis ah. Bakit itong tattoo na to ni dati kuya kumakati siya? Minsan, ganun talaga. Sa ink? Kumakati talaga siya. Binubukol. Oo, tapos kumakati. Pero matagal na siya. 30 na ako ngayon. 12 pa. 18 years na. Anong ink yung pinamit? Hindi ko talaga alam. Yun ang hindi ko alam din. Baka yung ink ng bulpe. Kumakati talaga siya. Tapos paano yun matanggal ito na yan? Pag ayaw mo. Hindi pa sulog. May ako mo. Mas lalo nahirapan sa sige. Hindi ko na. Diba, papasok dito sa balat ko. Laman-laman. Ano ba nangyayari ito eh? Teka mo, hindi maano yung gawa niya ba? Maano lang. Pero nakupas din sila. Nakupas din sila. Matagal pa sila. Natatanggal yung ipin ko. Ano na, dinidiinan niya? Dinidiinan ko yan? Hindi kasi maano nabuto. Makatili masakit kasi. Nakakatili sa ito. Imagine mo lang yung karayan na naglalakad sa balat mo. Ito yung effect mo.
Sinigang na hito na bibili lang. Ha? Sinigang na hito na bibili lang. Wala. Ngayon, mamaya pa nga ako mag-grocery. Dito ka na. Ayaw ko kasi mag-grocery. Si ano yun? Diyan na tayo namili naman. Sila ang gusto. Dito na mabalik. Tamad yan ako magluto eh. Pero mabalik kayo. Minsan nga ako mas maganda tayo mabila ang pista. Oras yung pista. Ang sarap mabila. Ano tilak ko na dito? Ganyan sa'yo? Maliit lang? Gano'ng kaliit? Hindi naman siya Ganyan lang? masyado. Alam mo? Dumapo. Dumapo lang. Dito. Saan ba dito ka na lang? Saan sa'yo? Diyan? Ikaw. Ang boses na doon. Saan sa'yo? Sa likuran mo? So matulog. Ano nangyari sa pagkakas? Sino? Sino? Janine? Ay, orang mo sila. Ito isa. Nel? Hindi niya kabili ng trabaho na ano. Kasi ate ko ka na. Ano pangalan lang yun sa ano? Pangalan ko. Kailan din ko parang nakapagpahinga ito. Sa at ayaw ba? Dito. Masusunod ulit na naman. Huwag mo na sabihin. Marinig ko sa sunod. Marinig ko wala naman tayo. Dumapo na sa bata. Yung bata sa dumapo na sa ano. Wala na yung ano. Dumapo sa ano. Dumapo. Dumapo na sa sunod. Dumapo na pala sa sunod. Magda ka na yun. Di ano ba pangalan nila sa YouTube? Ano naman? Sa TikTok. Isa niyo, anong pala yan? Pero ito sa kanya, no? Di ba? Forgiven kasi sila. Grade. Forgiven kasi sila. Sige, next mo. Ayayain mo siya ng baka ko naman. Start na nga tayo. Start Oo. Di ba nandiyakas mo? Ay, wala pala, hindi pala siya. Buti hindi ka nilipat ng ano. O hindi. May regular kasi. Regular na. Oo. Siya meron daw siyang regular. Alam mo nang absent siya. Ay, kaya ako alam sinabi niya sa office na ko daw mag-duty dun. Sabi ko, di wow. Sabi niya, maganda yan, 226 na yan, okay na yan. Sabi ko, ano ginagawa mo doon? Baka mamaya, bublik ako ng trabaho dito. Huwag na. Sabi niya, wala daw, kasi may ano na Haba nga ng pahinga niya. sana automatic. Ilan ang ano niya? Ilan ang Hindi, ilan ang regular niya sa everyday niya. salary deduction na niya? Absent niya mo. Sabi ko sa'yo, may bawas ko na. Kasi bago pa rin. Saan ba yung ano niya? Saan yung area niya?
Hindi niya ka narinig. Hindi ko narinig. Tulog ka. Ano kahit sila ang lakas ang boses ng legit. Tulog naman ang hilang niya. Pag hindi ka napupos, nakikinig ka na pastas. Taas ko sa mga pastas. Lumipat na yung bago doon. Nandun tayo. Hanggang. Wala na siya sa taas. Hindi siya sa taas na kamay yan. Yun yung alas-alas ng alas. Kaya kung di ako makakatulog ko na, bibisin na kasi. Pinaniligan nila mo nito bago ng alas ng gagamitin na pinagkakaas ng ano siya. Kaya rin ito. Ang mas baon, nag-look hindi. Natin alas 8 na. Kung maagat, maaga ka umuwi. Talagang mag-pick up kasi ng kahit maaga ka mag-ako. Kasi kasama ka pang pang-8. Alam mo pala yung ano yung mga schedule. Sino ka rin eh, kaya ako nakuha. Meron din ako. Kasi ngayon, kala mo, kala mo. Akala mo ito, December. Huwag ka na magpunta kung saan-saan. Na yan, nawala na. Yung makikita ko dyan.
Ano yan, kuya? Green soup. Right. Parang naging conscious ah. Ano ang ano? Parang naging conscious ah. Ang ganda. Yan na lang, ganyan na lang, Rose. Saglit kuya. Saglit lang. Kahit 1 minute, 1 moment lang. Nangangalay. Ganda siya, oh. Ipak pa na yung isang katuon niya doon na. Naka-gel. Gusto mo? Nakasambos sa gitna. Ay, kailangan nito na. Lagyan pa yung ano. Kahit sintonado ang kanta. Kinakanta na lang yan. Okay ka pa? Okay.
Si Zena. Okay ka lang. Shopee. Malapit ng sahod. Ilang araw na. Box. Sahod na tayo. Ilang araw na sahod. Sumakit yung kamay ko. Naka-gel. Sakit daw gel. Last na jud ni. Di na jud kumusab lagi. Usap pa dahil, pag-usap pa. Di lagi kumusab. Bahala. Kaisa na lang. Kaisa na lang jud. Kaisa na lang. Pero maganda niya. Pag-usap pa dahil, pag-usap pa. Makalakad ka pa yan. Plano pa ko dun sa kong likod. Minatay. Nindot bitaw. Maganda naman siya. Kabiyernes naman. Nindot bitaw dahil. Murag nangurog akong tiil ba? Murag din ako kasabot sa akong gibati. Hindi ka naman lugi eh. Ganda, no? Maganda naman siya as in.
Basta kuya, Picture. dapat pinicturan yung ano, yung dati ba, na tinabunan. Hindi mo na-picturean? Napicturan ko na. Ito. Saan mo? Samot. Bili na lang tayo. Bukas pwede siya magsayin. Bili Ito, Makati dito yung ano, dating tato. Ngayon, wala. Diyan. Konti. Konti. Ano yung pangalan? Wilnet po. Paano yung pagka... Saan mo ilalagay ba? Saan mo ilalagay? May Maglaro ka na siya na gusto. pagkuan pag Kung nang balang mo. kayo sa kayo Dili dati kuan na siya dai. Lindot na siya dai pagkuan. Taro nga po na camera, i-light mo na yung camera. Ano yung pangalan? mo ba to? Yung name. Yung name lang. Ganda yan. Yun lang. Shade natin. May tayo na Shade natin. Paano ba yung pangalan? Pag na ano yung Yun, pula-pula niya, Q? maganda yan pag na hilom na yung ano niya. Yung dito ko rin sa likod, siya din gumawa. Ang ganda din. Queen. Napuros na ako ng plakla. Queenie Queen. Queen. Ikaw na muna dyan ha, at ako yung mag-yosim na. Tapos mo na dito. Singan lang kita. Puta daw dito yung ano mo to. Chat lang.
dito ba nag-start? Mga ganyan. Ba't mas gusto mo? Ayaw mo. Sige, ikaw wala. Ikaw malaki. Saan? Dito mas maganda. Yun, maganda Hindi yun. sa ganito. Ang galing. Mas maganda dito. Mga pang... Oh, yeah. Ganyan. Ikaw na lang muna mahuli lahat. Ha? Ikaw mahuli ka, ako, tapos si Jen. Butterfly lang naman sa amin sa bed lang yan. Tapos umayaw siya. Tapos siya yung mahuli para mabilis lang. Matutulog na lang. Oo, tulog ka na lang. Para titignan ko yung Ako, Tingnan nagising din. kanina. Nasisising mo. Tapos titignan ko yung reaction mo. Bibidyohan kita dyan. Ako, dito kay ate. Kuya. Parang taligid ko ganyan. Kakantak ko yan. So na yan. Saglit lang ha. Sige. Mag-yusi Yes. ka na muna doon. Wala. Yan mag-yusi. Ayaw. Tapos pag nakikita kita, nag-UC ka dun. Hindi ah. Katulad ng isa. Ayaw pa Hindi, nag-UC. ako dati naman talaga, nag-use ako, pero tinigil ako. Ayun, picture mo kami dalawa. Tapos pag ayaw. Tapos Bilisan mo na. kita ko nag-UC. Huwag kang picture ng dali na parang tanga kami dalawa. One. Basta. Tingin. May lalapit doon. Picture natin dalawa dyan. Ang puti, ang landi. Ang puti, ang landi. Dali na. Uy, saan kayo? Ako na magtataon mo ko na dito. Dinilit siguro nito. Hindi yung pagkaka ko para di na ako mag-stay out. Hindi ka na mag-stay in. Mag-stay out ka na lang. Hindi na ako mag-stay out. Mag-stay in na ako. Ako na magtataon sa'yo. Hindi. Yung hinahanap ko Ay, yun. Wala sa akin. Lisa, gusto mo Lisa? Si Ate ni MJ kanina, magsamain pa ba ako? Sabi ko, wag na. Bukas na lang may may salad na nandyan. Ayan na yung rose. Maganda yun. Sakit na ulo ko. Sabi niya, bukas daw pa siya pupunta ng office. Eh. Ano gagawin sa office? Nagmamadali din siya kasing umalis. Siguro pinapalipat na siya kasi. Kaya, para may sahod na siya ngayon. Umaandar ka. Sasayaw mo na, inaantok ako. Ha? Binibidyohan ako. Hindi ka daw binibidyohan dyan. Meron na, bala na to. Uy, tingnan mo. Jen. Nantok ka sa... Sige, bidyohan mo dyan. Bidyohan mo dyan. Wala na. Drugs to eh. Nalasing ka na ba? Kasyok ng Nalasing mata. ka na? Nalasing ka na? Ayaw. Tapos ibang may di niya yan, mga baliw ka.
Hindi ko to sa katsa. Hindi mo i-manage dyan. Ang ganito. Ganito. Huwag ka magkalat ng dumi mo. Grabe ka na yung bata. Hindi nga ng tubig. Kaya kami yung panglagamit ba? Pinulaw ba ito? Ito may mani, matanda na. Riba. Senior na yan eh. Hello, ganyan ang tulog-lo. Madali lang. Ano ko may quinil? Oh, pwede rin. Ah, Ano gusto mo din? turn up tayo. Thank you. Mahuhulog na gilin ko eh. Salamat po. Picture tayo te sa uban ko te. Kapit ko. Bandari tayo naman. Ito yung may isa. Ilang oras ba yan? 3 minutes. 3 minutes. Pagod na ako. Ang purpose na. Sumunod na. Agad. Ikaw ay na kong pinost. Nag-aasa ka sa ato, di? Ha? Nag-aasa ka sa ato? Negros. Asa na ba? Occidental. Bisaya. Ilongga. Oriental? Occidental. Ah, Occidental. Cebuana. Ilongga. Cebuana, Ilongga. Diyan po ko sa Negros, pero sa Dumaguete. Inaot si Puan. Lapit na sa mga. Gan. Ako, Davao po. Davao ang pugko. Akin kalapit Davao di. Kagong? Ah, pero si Kulan di. Di ba na? Sabihin no. Wala nang mawala ko. Tanaw ba? Ang lasing. Meron din ako i-birthday ko ito. Lasing to. Saan mo nag-inom sila? Nag-inom sa ano? Nag-inom sa sakit. Nararamdaman mo. Makate. Kasi ano na kasi siya matagal na. Pangawala din yan. Ano? Pwede naman siya ano. Ay hindi. Sinadla kasi siya. Lagyan mo na lang. Wala nang bawang. Pasuin mo. Hindi. Hindi dapat ito. Hindi ko siya nalalagyan ng yung ganun ba? Parang ganun. Sa likod ko rin, binuhay niya rin. Ilagay mo dito sa lipaan mo para pag kailangan kong pumisin. Sorry. Mula ka. Wala ka nang pipisin. Kasi pinisil mo ko kanina. Ilagay mo yung paa mo dito. Bakit pa mo ba ang pinisil ko? Oo nga, pisilin ko din ito. Ano ko ba? Hindi ka mangangate. Yung ba yung sabi ko mangangate? Ano ka para kamay mo naman ang pisilin ko ba? Ay, paa mo. Pero hindi ko nag-get enough ah. Hinitin niya ba? Sabi mo, paralit ko yung ganyan. Yung gusto ka niya? Patato? Ay, gusto ko yung ganyan tato ah. Hanap yun. Gusto ko nga dito lang. Dahil tatlog. Ano hindi. Anong pangalan? Ay, ganun words. Anong words ba? Gusto nga ko ng ganun to words sa likod dito. Ano? Anong pinakatay ba? Ang lagi ko pero gusto na ko mahong. Pulutan niya. Tulutan naman. Balik tayo. Pero hindi ka Bisaya, te? Hindi ko. Wala. Pag ganyan? Oo, wala. Ang kaling ko. Ganun. Kasi nga yun. Yung may day mo. Yung mamay day ko yung mamay day yan. Involved. Kasi makikita ko naman sa loob. Huwag dun sa ano, huwag dun sa office. Kahit ito nakapunta ko sa office, pero yung number ko kahit ngayon yung nakakamahan sa office, connected sa office. Kaya masabi ko nga baka yung aking din. Binaview yun sa Lidan yun.
Idali sa hair. Sabi may naantok daw Siya kasi naman. yan. Ano Kasi yun, kasi yung sa ano ko? Sige, sabihin ko. Naantok siya. Mga client Sa akin kay Bobby yung Client. ang ganda talaga ng ano niya, no? Ganda na ano patuloy. Siguro mamaya mahilom na mag-ano naman yun. Madali lang. Tatanggalin naman siguro yung pamamaga. Ang ganun lang. Ano ako, baka pag nabasa. Ang ganda rin talaga dahil as in. Buyag-buyag ka diha mo. Buyag-ganta. Biyag-biyag. Yeah, tawag. Buyag ang taon. Buyag-buyag-buyag. Hindi na pag mayo. Yan eh. Puhon-puhon. Para kang buang. Hindi ka ko mongoloid. Nakibalanin mo. Ano daw? Ano daw? Ano daw? Ano siya? Ano daw? Kung sabi ko na ano mag-mongoloid. Ano daw? Mongoloid yung ano. Ikaw sinasabunutan. Hindi ka kasi nabunutan kanina. Hindi pa naman, nakaganyan pa lang. Nakakahawak pala. Mamaya na pag Mamaya na pag nararamdaman na niya. Matagal-tagal na. Ito siguro masakit, ano? Kasi may bukas eh. Butterfly eh? Oo. Matatakpan ko na. Kasi masyadong halataan Ikaw ako. kung kuhaan, pulo. Ah? Pakuluri ba na butterfly? May pulor yata eh. Gani, pakuluri ba? Isa, Isa na lang gani, di pa ni mo kuluran. may ano siya, medyo purple. Ay, hindi, ano to favorite kong agro. Ayoko nang may kulay kasi. Bakta mo yun. Kasi may kulay, tapos Parang blue yata yan. Yung butterfly na. Yun yan, yung purple na iba. mo gani, pakuluri gani. Kasi yung Guwapo man sa mga kulay, puti man ka. kung sa'yo ko ba? Ikaw. Green. Green. Glow green. Yellow. Yellow, oh. Yes. Puti man ka. Ay, ay. Kaya susunod magpapanagay ako. Unti-untiin lang muna. Kita ko muna. Puno, gustong punoin na yan. Parang magugulat ng mama ko. Ano nangyari sa'yo? Puro ka to. May tikad. Nakuratan. Ano mo ka dito? Ano kang tingog? Bibigyan ko makatiling ng tekuan na. Ito yung tsura niya. Aray ko. Kumain naman ako. Sabi na magbili ka ng isda, doon ba? Pagdaan mo. Pag tayo bumili sa almaya, pangit ang isda to. Ang diyaw, palitan. Mahal pa. Presko. Yun lang. Doon sa ano, papuntang daan kayo dyan sa likod. Pagkakatayan, nandyan mga bilihero sila. Nasa labasan lang. Sa loob ng almaya ba pangit? Pangit o, pangit. Nabili kong Maguro na. Luma. Yeah, ang kuan pa. Dubok. Dubok. Dubok ka kuan. Rekabot lang. Tapos na ka ng pakas naman siguro yan. Hawag ako ka na. Creamy and mashallah. Bakit eh? Kasi pag ko, pag maliit lang, talagang miss na lang ta. Oo, maliit. At least
Isang linggo. Maximum. May nangangati pa siya? O pag maayo, pag 1 week na siya. 1 week na. mga pagaling, o pagaling. 1 week talaga. Pag pagaling na siya kapatid. Lagyan mo naman kasi Kamutin mo. petroleum jelly. Ito rin yung jelly. Mali ko pala. Lagyan mo. Ito rin yung jelly. Ang betadine. Betadine. Yung nangangati. Bisaya na siya. Bigyan mo po ang sa usawa. Saan ka daday? Pag baka na po siya. Sa loob. Gusto mo yung sa office. Asan mo ito dati? Cleaning. Ano sa nalang? On cleaning. Company? Oh. PCH. Live out ba yun? Accommodation. May live out, may live in. Kaya 1, 2 plus 300 yun allowance. 130. Wala natin fish na. Ha? Accommodation na. Wala. Yung free accommodation. Pero pag live out, magkano sweldo? Eh, 2,000. Parang ganun. Baka kaipon mo ka ng ano. Isasagot mo tawag. Hala. Hello? I will send you message or I will make this call to you. Because still we did not start, no? Yeah, too much cost on that. That's why. Weird. Okay. Okay, bye. Tapos yung mag-pick ng customer. Magpasaya na Okay. Pag 20 minutos sa lang mo. Diba, susundi tayo ng boyfriend mo? Sunduin mo tayo ng boyfriend mo o magpapasundo tayo kay Sahil? Both. Kanya-kanya po umuwi. Siya sa boyfriend kayo. Sa iba. Hindi, makalibre kami sa boyfriend yan lang. Tapos bayaran na lang natin bukas si Sahil. Iglilima. Mas bayaran na lang natin bukas si Sahil. Hindi, papick up tayo. Papick up ba tayo sa kanya? Ano? O, para di tayo mapagalitan. O sige. Live-in na kayo. May curfew kami ang alas 10. Kaya nga ako natakas eh. Nainis ako dyan. Pero pwede naman siguro kayo maglabas. Pwede lang, basta umuwi ka ng Hindi, pag hindi ka Di ba, na alas Pwede. 8 ng umaga hanggang Hindi alas ka 10 uwi, ng tayo gabi. ka ng 5 ka rin. di atay. 10 days fine. 10 days, 10 days fine. Ano, nabuuan. Manang ako, gilubos-lubos na dyan ako. Ano dyan ko ni uli. Sa sunod ba pala? Oh my God! May kolor. Kakaipon mo ka ng gamit pag cleaning ka. May mga tip galing sa klanya. Niregular nga ako dati, binigyan ko ng TV 42 inches. Pareho tayo. Pinadala ko sa Pinadala mo kompleto sa yun. Pinas. May Bago DVD. ka. Buti hindi siya nasira sa karte. Hindi, pinaano ko yun. Kasabay ko yun sa ate ko nung umuwi. Binayaran ko Carry lang yun? 280. Smart TV binigay sa akin 42. Asa na? Nasa Pinas na. Pinakarap mo ko 350. Kasi may box. Yun ang kagandahan sa cleaning. Mga damit, mga sapatos. Hindi na kailangan bumili. Makakaita ka ng gamit. Minsan nagbibigay pa ng 500, 50, 100, 400. Yan ang lagi sa hindi mo na mabawasan yung gamit. Kung tipid ka talaga sa pagkain mo, makakait mo ka talaga natin. Magaling sa pagkain. Diba maganda rin mag-cleaning? Kasi on-call, maximum 8 hours lang ang duty. Pagkatapos mo, bahala ka na dyan. Wala ka na uwi ka. Basta itong umuwi. Basta umuwi ka ng alas 10 ng gabi. Problema.
Tuyo. Ano, asan mo kukulayan? Ano kukulayan mo dyan? Ako may sabi. Hindi kasi parang agree ka yan eh. Iwan ko kay Yung mga message yan. Saan yan? Ang message dito, yung mga labas dito. Ang ganda, ano, ang pili. Ako mag-picture. Video mo. Sige, dyan, video yan. I-airbin mo. Sa likod mo. Mahuli na si Rose. Si Rose na lang yan, si Rose. Madami man lang si Rose. Ha? Hindi pala na-record. Ito mo dyan kasi Ay, meron pa siya pala tayo. Hindi ba, ganun lang yan. I-shade lang. Katanggalin lang. Tatanggalin yung pangalan, di ganun lang. Break na sila. Break. Break na sila. Break na sila. Baka nga. Break na sila. Break na sila. Palitan naman ng isa. Pinalitan na niya ng bago. Hindi bago yan. Luma na. Luma na rin. Ayun na, oil. Paano pagtanggalin? Ano? Kasi shade lang yan. Ganun. Speklat na siya. Hindi, ganun lang. Ganun lang pala. Ganun lang. Pero hindi tatanggalin yun. Parang, ito. Tanggalin lang yung tong ink niya. Gagasgas. Gagasgasan lang. Gagasgas. Parang i-scratch lang ba? Tatanggalin ng pangalan. Tatakpan. At tatakpan lang. Pero ink pa rin. Hindi talaga siya total. Hindi mawawala. Tatakpan niya lang yung pangalan. Sabi ko, ano po ito? Nabaliit ko lang kung tanggalin. Mahirap matanggalin. Kaya nga, pinatatuan ko na lang to Ay, eh. kung ayaw mo na, papasuin mo lang siya. Ikaw, gusto mong pasuin. Magpaso. Bakit mo magpapatato? Kaya nga, tattoo art na rin ah. Hindi, maganda ang tattoo. Pag ano, yung hindi nakakaumay ba? Ano bang gusto mo? Butterfly? Butterfly. Oh, yun maganda yun. Sa Pinas ka nakipade yun po. Saka dito lang kasi. Ayan lang. Ito na nagamit mo. Ano lang kasi. Parang yung sa Akin tong mamaya na. tapos pindot nito. Basta mamaya na. Ito lang kayo sa satwa? Yun lang. Sa kabilang basta. So, parang kurtina na lang siya. Pinakita na siya. Ayaw niya talaga. Yung tilon ba tilon? Anong yung tilon ng, ng sinihan? Biging ganon. Oh. Goodbye, Ruel na lang. Ano pangalan niyan? Ruel? Asa na si Rowan? Nangapit bahay na.
Ikaw, kusnada yun. Excited din. Oh, siya, kusnada. Kasi matagal-tagal din sa kanya, medyo madami-dami sa kanya. Sino siya? Kaya sabi ko huli na lang siya. Kami na lang yung mauna. Dito kami dito. Natuktok kasi, alibangbang eh. Dito. Oh, dyan. Ipatuktok mo kasi. Hindi kaya alam na Parang umano siya sa'yo dumako. Kasi pag nasa dito sa likod, hindi siya apikita mo siya. Ipapadako. pag-alibang namin. Makulay ang buhay. الو هلا يا قلبي يا روحي يا عمري طيب ايه بقى مفيش حاجة انت عامل ايه عامل ايه بقى بتعمل ايه اصلا داخل ليه Sabihin mo kaya doon, pina-eco-adjust yung camera ko. Kasi ano naman kasi doon. Saan time saan sa kaya? اكل Sabihin mo rin ako dito. ما في اي شيء ايوه خلاص ماشي حبيبي تعالى ادخل معايا زلم بي ان شاء الله عادي حبيبي خليها بقى خلص لايف شوية جماعة عشان فكرة واحدة يعني فاهم قصدي؟ عشان فكرة واحدة يعني فاهم قصدي؟ outside Hindi na lang yun. عشان في بنات معايا قدامي اصلا بتسافرتي خليها بقى شوية دقيقة ماشي طيب أنا بس اشتري شيء حاجة كده تمام يلا طبعا يعني في ايه تاكل ايه ماشي يلا بقى سلام hindi na siya tilon. Bat. Bat. Ay, ginawa niyang ano, Parang yung ibon. yung eagle na ano. O eagle, ah. Ah, eagle pala. Kasi yung ulo ulit. In the polite way, eagle. Buwang ka ma. I'm just choosing my words.
Sabi Ayan. Nakatugpa dyan ang ihang bat. Ay, hangigil. Dumapok. Isa. Great Dora. Naging igil siya. Kalain mo. Eh, ako sabi mo, tilot. Nung una tulon. Dahil naging igel. Tapos naging bat. Ngayon naging igil na. Tapos na. Fine na. Tumula na siya. Oh. Ganda niya eh. Nawala na yung... So, ikaw na kayo. Kamu na pa dire. Tira, action na. Action. Siya nagkabalaka. Ako yung si lighter na. Oo. Ay, salamat kuya. Turog ka? Ilang taong ko. Tiniis. Ilan taon siya tiniis? Turog ko. Salamat. Sige po. Kuya po, bye. Next time ulit Thank you kuya. po. Nagkano tayo? Si ate. Kuya, Ano dito po ikaw? Bulati. Bulaklak. Jel, ito ba yun, no? Bulaklak, sabi mo, butterfly. Ayun. Butterfly. Saan? Dito ko yan. Takpan ng tong peklat na to. Akin na, wait lang. Ano kasi ate? Kuya, lagyan mo ng kulay dilaw ha. Hmm. 5. Nasig na June. Ano mo, bibigyan ko sa ate? Kaya nga isang tissue. May siya ng tissue iyak Ito. yan. Hindi kasi yung paa ko ba nabasa? Pagka. Paano nabasa? Parang napawis na. Pasmado. Pasmado pa ako. Bumabasa siya eh. Para naman hindi siya mahalata masyadong peklat mo pala. Nagkaan na yun, te. Isang daan. Ha? Isang daan. Sandaan. Ako yung isa. Hindi ko alam kung dito sa may shoulder. Di ko parang yun ako siya. Hindi na halata. Hindi na halata. May peklat. Hindi na pala. Patayin ka. Mag-iusin ko yun. Pero na-picturean ko siya sa akin. Mas picturean ko siya sa Diba, simple lang. Parang ano lang siya. Tapos yellow pa palagay ko. kulay ng yellow. Ganda, diba? Ako yung isa. Yellow. Hindi ko yung maganda dito ba? Yung para siyang dumako sa shoulder. Oo. Yellow o dilaw? Ah, yellow o... Ayoko ng katato eh. Ang ina nito. Kain ko to eh. Ay, pasunod ko dito si Rosemary. Oh, sige. Bahala ka yun sa sunod. Pasunod mo siya. Sabi niyo matutulog muna ako kaya Bahala. gusto na ako dito. Pasunod siya sa sunod. Saglit lang to eh. Ang butterfly na to. Yaya ka sa amin. Okay doon ang yaya. Sige na, nandito ka lang namin. Ano ba ipatato ko? Ayun na yun na, diba? Yun na lang. Sa amin, tigi sa kaming butterfly. Sa'yo, dalawahin mo na. Ayan, maganda rin yan. Yung bulaklak, ito oh. Ayun, doon kay... Gusto ko na yung ibon. Ibon na marami? Ayun, oh, butterfly na marami. Ayan oh. Bakit butterfly gusto niya? Bakit ba? Bakit ba? Anong gusto mo dito? Ayan. Ito, oh, simple. Ayan, simple lang. Ayan, mas maganda rin pala. Ayan, ang flower.
basa talaga ang pa. Tapos sabi ko sa'yo, ito yung magkano kayo? Sige. Hindi ano na yun kuya. Ayan o, bird. Ayan no. Ayun, ay ito pala na yun. Yan yung ano, Maganda kaya siyang bata. maganda naman talaga ang butterfly. Yan ang gusto ko talaga. Ayun yan. Kaya ako ito lang pinalagay ko kasi simple lang. Ayun ba? Ayun na lang yung bird. Ayun ba? Tama sa mga mga. Pati na. Ipon mo yung butterfly na maliliit. Oo, sa'yo. Ayun o, ibon yun. The bird na maliliit. Ito o. Ibon yan na bird. Ibon na Sa bird. ibon na bird. Ito o. Ayaw mo nito. Five, six. Ate? Tubaw man nga minsan. Tubaw nga minsan. Pati. Gibra. Wala nga sila. Alin? Yung ganun daw po, kuya. Phoenix. Malaki. Gusto mo? Wag naman masyadong malaki. Meron din maliit. Oh, yun pala. Pero ibang. Digital. Pakita ko. Maliit pa yun. Ako kinakabahan ko. Bakit? Kita mo naman yun, hindi nagandaan. Ganda sugat-sugat. Vegetation. Ay, ipata mo yung kundi mo kaya. Isasad mo Gusto dyan. na pagbalik ko dito. Gusto na sa likod. Masakit ka na ako. Alam mo ba kung ano siya na nanginito? Huwag mong galawin nun. Hiya ka. Aray ko. Saan talaga pagkakas? Agatin. Mag-music ka lang. Ano siya nanginito? Red ala. Kaya pa yung pinugot-kot. Nanginito. Pero masakit siya. Hindi. Hindi nanginito ka lang. Dito lang naman siya. Nanginito ka lang. Saan yung pangalan ng buwan ng babae? Sa paan niya para tanggal niya. Anong pangalan? Bago naman yan. Pinahan. Kaya nga, pangit pag nagpalagay ka ng pangalan. Diba? Wala ko rin. Basta enjoy lang. Huwag ka malikot. Baka magkamali yan si Kuya. Lagot ka. Hindi, pattern niya. Mahilo kasi siya. Mahilo na nakakikiliti. Yellow. Mahilo na nakakikiliti. Ano yung Kuya same price? Yung may kulay? Ay, ba't ba kulay? Nakakikiliti. Para matingkad kasi yung ano. Ano naman yung mamaya masakit yung pagpapalawa. Ano yung lang ng dalawang panadol? Andiyan naman yung panadol. Yung sabi pa ng doktor. Oh, panadol.
isabay ko na siya mamaya ang sakit ng ulo ko. Iliban ko. Ang ganda ng yellow. Oh. Yellow and red ako. Wala kayong red, kuya? Ngitin na ako. Ito may red na dati ko. Ilan na ba yung next niya? Patulog ka kasi dyan eh. Nakakilipit pa natin sa as in isa kung ganyan. Dito pa nga. Dito pa nga. Alam mo, flat ka dito. Ay, yung yung inan mo dito. Nakita ko sa dito. Alam mo dito rin dyan. Masarap ng kasi nag-gala ang parang Parang pinakaano. Makita naman yung karayan niya, di ba? Lakati, nagpatato ka, bantay lang ka. ganun man. Ang bilis na, di ba? Ang bilis lang. Kasama tayo siya ng pala eh. Lagyan ka na tayo. Kasi pasama sa amin. Mga buang ko nagpatato talaga. Hindi nakakala ko dito ko masabihin mo. Eh, nalakaraan pa natin itong balak, di ba? Kailan hindi lang kami lumabas na nakaraang biyernes. Kasi bilis kami na sa room. Buti nga kanina, natanong ni Send MJ. ka ba sa'yo yung picture? Buti nga kanina, natanong ni MJ to. Kung hindi, napapunta tayo doon sa 300. Oo, mahal-mahal. Sa reggae yun, di ba? Mm. Sa Rega, yung buti na natin, itanong kanina ni MJ. Nag-message nga, tinatanong ka kung anong oras. Ay, hindi nahilang ko na lang. Hindi ko alam kung sino kasama nila. Umalis din ako. Hindi ko na sinagot. Sabi na ate, nasa na kayo? Hindi ko na sagot. Sino ang katarang? Yung tinta ni Juan Kuya sa Alrega, nagtanong yung butterfly na sined nila, 300. Eh buti kanina, sabi nung karumit ko na isa, wait lang, kasi si Bisor parang mayroon siyang pinupuntan sa Satwa na medyo mura siya. Sino Yun, ang kasama?
Abi. Si Abi. Hindi, ano yata yun? Ano pa pangalan ng isang babae na hiningan niya ng number? Taga TPH din. Dito daw sila nagpapatato, kaya inano namin kanina. Eh, may nagsasabi din dati na meron na daw dito. Sabi ko sa Oo kanya nga. panda yun. Sabi din naman sa akin, sabi niya, doon ka na lang sa Sapo magpatato. Kasi Hindi ko nga alam kung sino. Marami din yung nagtatato dito. Ano yun, maraming magpapatato dito natin daw. Mm-mm. Pag may nag-ano, dito namin ano, tuturo namin dito. Sino ba yung babae na sinasabi mo? Iba rin yun eh. Sino yun? Iba din yung inano kanina na hinihingian nila ng lalo. Tapos yun, may Yun nga daw. Bisor yun. Abi, Oo. ito yung Hindi nga daw binigay. 3-0 to. 3-0 to. kamay na lang. Next time na ulit. Saan? Ganit, anong tato mo sa kamay? Star? Butterfly din. Butterfly ka rin. Maganda naman talaga butterfly. Kasi siya doon. Marayin niyo rin. Ikaw rin kung... Kasi hindi nakakasawa ang butterfly. Hindi alam niya siguro dito. Parang dito mo na. Siguro yung kasa. Starlight. Ano sino? Siyawa. Wait! Wait! Right person kaya? Magkano rin yung sita kaya? 5. 5? Oh, 5 lang dito ha? Ano? Sa Boracay, magkano rin yung 7? Ano, gusto mo Magkano mag-red dito? doors ka rin? Ano tayo? Kay ate nga, ano yun, 15. Sa kay ate, yan siya yun. Binibenta niya. Oo, sa red horse. Na-order ako sa kanya minsan ako. Sige na. Habang nagkaantay, magtatay Kulay na tayo. Yan ang pasok bukas. Kulay na lang yan. Yes, ka. Ito, tentasyon ito. Bakit ba? Ayaw, hindi kasi ako nainom eh. Hindi ko sa ulo yan. Pinatangga nga yan ang kasama mo. Yun. Ganda na siya. Ganda nga yun. Parang kaserious mo. Hindi kasi medyo mga sakit-sakit talaga siya. See? Sabi mo, ginaganon-ganon lang siya. Ganun nga. Ito namin yung kasal ng ano, Pakistani tsaka hindi. Hindi. Asher? Oo, ganyan man. Sino yun? Ganyan man talaga. Asher. Ako yung mga bilog-bilog lang siya ang kulay. Ang mga buwan. Ano kaya? Kasi kuya na bahala dyan, basta malagyan niya ng kulay. Dilaw din. Sige, ito yan na rin siya. Yung pag naka, ano ka, ikapuntas din dyan. Grabe yung kapit mo sila. Na,
Na minsan naman ano din ako ng sabihin talaga niya. Ano nangyari sa'yo? Di ba sabi ko sa'yo, kausapin mo si Judy kaysa kay MC. Si MC kasi medyo may pagka ano yan. Sino? Si MC. May pag nagpapahiya siya, di ba? Nagsabi. Kasi marami. MC? Kasi marami. Hindi, ganun lang naman si MC magsalita. Mabait man siya. Mabait man siya. Ganyan lang sila magsalita, pero mabait man yun. Saka gusto ko yung walang makakarinig ba? Ganun yung gusto. Kinausap mo na si Jody, di ba? Kada pag bawa ko ng report, Dalawa. pina-IR ka, di ba? Dalawa yun. Oo, dalawa yun. Bakit Kasi- dalawa? Na-find ka pala doon sa client ng Pinay? Hindi ah. Pina-IR ka lang nun. Walang fine yun. Ano kung ginawa? Mayabang. Inaantay ko nga yung sa client ko dito sa MADA, dito sa downtown. Mayabang naman yun siya. Tinanong yung client ko na isa dito sa may ano. Pinay? Dito sa, oo. Ang bait ko niya. Hindi kasi nabiyan ni Janice na gumawa na kayo. Wala man. Kasi alaman niya, sabi ko, isisinumpit ako ng tubig eh. Sa ulo ko. Sabi ko Talagang nga sa tinanong kanya. Oo, talagang basang-basa ako. Pilipinan na naging Sabi client ko, ko. tingnan mo, Jenny, ang ginawa niya sa akin. Si Jennifer nagbihingi sa akin ng pasensya. Tapos sabi ko, sinabihan ko talaga siya na hindi mo binabayaran ako, binabayaran mo lang yung oras. Tapos, sabay dala ng bag ko, labas na ako. Kaya dito Pilipinan sa din? reception ng service. Pilipinan? Hindi, Lebanese. Lebanese ng client. Dito sa MADA. Tapos sabi ko, Mayabang yung babae niya. diretso ka sa baga. Yan, ganda yan. Yun naman sa katas yung yellow na dyan. Tapos sabi ni Jen, sabi niya, kausapin niya daw ulit yung client niya na mag-ano din ang dalawa. Sabi ko, ano mo si Ate Rubica ako. Pwede. Kasi gusto niya. Walang problema sa akin. Si ano eh, si Tabakon din. Naiyak din pala din eh. Sa akin walang problema. Ako italhin ko kay Mada. Naiyak din daw siya dun sa client na yun. Hindi na daw niya binalitan. Nag-battery low na yung ano, laptop. Laptop. Ren. May, Mga taga-Riga, minimum talaga 250 pinakamaba. 400 pa nga yung hingi sa ayun isa Yung yun. una yun, ibang ano. 400 bis mil marimar. 400 yung una. Mabuti nga. Mabuti nga. Nandito binigay sa atin ni Buti nga kanina, aalis na talaga kami. Sabi na Punta lang na isa kami. kong ka-roommate. Wait lang. May ano ako, may isang supervisor na parang doon din siya nagpapatato sa tuwa. Mga kasama ko din ng sarili ko. Kasi yun lang talaga yung trabaho. Totoo lang talaga. Vision. Ano po? Ang tingkad ng kulay. Sabi ni Margarita sa akin nung
lang kami yung Hindi ako. kahapon da. Sabihin sa akin to siya, nagkasamparan kami dun sa pinto. Kanya, hindi umuwi si Rose. Sabi ko, saan nagpunta ang babae na yun? Sabi niya, iwan ko. Sabi ko, pero umuwi siya ng after ng duty. Sabi na, oo. Uy, natid na ako lang mag-isa. Natid ako ng Surgeon Roy. Sabi ko, saan Sabi niya, nagpunta? kuya, may date. Sabi ko, kuya, may date ako. Kanina pa ako tapos. Sa bakit hindi niya ako kinuha dito? Alas 6 pa lang, 6:20 tapos na ako. Ano oras ka pinick up? Ano na, mag-7 na yun. Natid niya ako magsulo sa Last trip. accommodation. Ako Sino? lang mag-isa. Hindi, may 8 pa. Si Surgeon Roy, sabi niya, sige, natid kita. Tapos hinatid niya Hindi ako. niya alam na... Mag-isa ka? Ako lang mag-isa. Hindi niya alam Tapos na... nagsulo siya sa mga alas 8. Ibaliw. Special. Hindi niya alam na hindi ka nakauwi. Si Surgeon Roy, nung gabi na yun, hindi niya alam. Pero hinanap niya ako ng Ay, kasi pagkaumaga. mag-attendance sila eh. Sabi niya, tapos na-chat siya. Sabi niya, sa where are you? You're absent? Hindi ako nag-reply. Alas 8 ko na nabasa yung mga chat nila eh. Kasi sabi ko kay Margaret, sabi ko, saan napunta ng babae na yun? Punta ulit ako kasi si dun sa... Margarita, pagkalabas ko ng sa Hindi niya alam. accommodation, nakita niya ako. Sabi niya, "Uy, baka hindi ka uuwi ha. Sabi ka naman ng pagpad." Sabi ko, hindi, nakita na sabi ng jowa ko, pupuntahan ko lang pupuntahan. Kaya nung kinaumagahan pa Wala rin. na akong dala ng damit, wala na akong dala ng bag. Wala talaga. Ano ba? Hindi ko naman yung, hindi ko talaga yung t-shirt, yung t-shirt na yun. Tapos, Hindi ako uuwi. nagkita pa kami sa baba. Sabi ko, punta ka ng babae. Kaya minessage kita, di ba? Sabi ko ba? Hindi ko ata dito. Galit-galit niya. Galit na si Loise. Uy, babae, saan ka na? Ang ganda, Ang ganda niya. black and, ay, red and yellow. Hindi niya naman. Sabi nga nila, nagtatakot kami ba kasi hindi ka namin nakontak ng gabi na yun na alas 12 na daw. Baka daw kung anong Kaya nga ginawa. sinabi ko, ito, hindi Baka ko daw pinatay na ako ng diba. Yun na nga yung nasa isip namin. Sabi niya, ba't Hindi naman pinaka yung ako- cellphone niya? Kasi sabi ko, tingnan mo yung message ko. Ilang oras hindi ko Sabi siya nga. nagre-reply. Sabi nga nila baka binugbog ka na Kaya tapos nga eh. nasubrahan kayo ng lasing. Binugbog kayo nila. Dati may pinatay din kayo sa Abu Dhabi, dati pinay din. Ay, oo. Tinadtad yun. Stand na yun. Paano nila nangyayari ang pagsilin nila? Kaya isip ko sabi, Baka ba't kasi siya sinakal. masama siya? Nananakal yun. Naku, iwas ka doon pag... Oh, may ibang lahi. Ang ganda dito. Ang tapos na. 20 minutes lang pala siya. Ang cute. Ganda. Ang cute! Ay, hawak puti. Sinabihan niya siya ng isa yun. Sabi niya, hindi sa adik lang ka lang. Sabi sa'yo? Sabi niya, hindi sa adik ka talaga. Bakit hindi na lang yung kaibigan ko? Ang sabi niya? Sabi niya, saan ba siya naging adik? Ay, alam din nila na hindi ka umuwi. Sinabi niya siguro na. Sinabi ni Josie yun. Tapos, nang kachat sa akin, hindi sa naman, nakauwi ka na. Sabi ko, nakauwi na. Diyan naman. Saan siguro si Angel? Sa room lang yun. Hindi naman Pag-ayos na yun ang gamit niya. Hindi naman adjust. Kung ma-adjust yun. Tutuloy ba siya bukas? Parang Pinatawag hindi siya pa. bukas ng Ay, office. hindi matulog. Matutuloy siya. Yun, ganda. Like it. Saan ba? Di na magad sa kanan? Ay, sa kaliwa. Sa kanan. Kan- Kaliwa. Kanan. Kanan. Kakaliwa, pwede kaliwa.
Ganyan niya. May dumapong. Tayo mo. I-ready ko lang siya. Sige. Wala akong pantalo. Kuna. Dito sa siya. Tapos si Rosan. May kan ano ba? Eh, sa'yo na lang, ano, Alin? camera kasi ay mag-music. Kaya mo na. Hindi ako masaktan. Ayop ka. Buhay. Ganito lang sa akin. Ay, ganda ko na. Sa'yo. Sa'yo. Dahil, Okay. Hindi ko na alam kung anong Saan ilalagay? gagawin mo. Dito sa shoulder. Hindi ko nga alam kung saan dito. Nahin natin. Hindi ko alam. Sa'yo na lang ba? Sa akin na. sa'yo na lang. Picture ano dito. Ano yan? Ibigay mo dito. Opo. Dito. Hindi ko alam saan banda dyan. Diyan ba na? Dito ka sa kabila rin. Diyan ba? Iwan ko. Hindi ko alam. Kung makita eh. Dito ka sa likod ng kuya. Wala pa. Pag inano na niya ang butterfly card, Pag inis- dinikit na niya. Iyak. Masarap man, hindi mo masakit. Tapos ka na eh. Camera ba to? Oo, ba? Camera at saka ano. Dinikit na niya. Tapos picture ano muna siya. Tingnan ko may photo. Yung photo picture yun. Tapos bibigyan niya. Yan. Sinaya. Bibili mo na tayo na ikaw. Ayusin mo yung ano mo, yung picture mo. Hindi tabingi ah. Yan. Tapos bibigyan mo siya. Bismillah. Yung tali ng buko mo, ano yan? Dito kasi sa likod mo kuya. Yellow din sa'yo? Blue, maganda din. Ayoko mo, hindi ko naman ano. naman yung alaga ko. Ganito kung matutulog ko. Sinong alaga? Si Rashid? Patingin yan, malaki na yun eh. Ang dati, namimiss ko kung Si Hamad. Ay, nung nag-video call kami ni Dito sa WhatsApp, malaki na si Mura. maitim naman Maitim. siguro. Ano sa'yo,
Maganda o maganda mga taba. Parang si Layla din siya. Naputi ang gano'n. Si Layla, maputi ka lang siya ng itim. Si Jeff, papasok mo bukas yun. Tapos, Pero hindi ba kami nag-uusap kanina na sa Sino? 3 days yun, ano eh. Kailan ba umabsent siya? 3 days yun, pangatlo na ngayon. Eh, bukas papasok niya. 6 weeks yun. Baka gusto niya na mag-1 week. Madam, si Shannon, papasok niya rin. Para sila mag-6 weeks. That's the power. Dapat pala maaga-aga tayo kanina na eh. Hmm. Kasi tagal, nagpunta pa sa 3rd floor. Ano eh? Away mo tayo bago mag-alas na. Hindi, parang lasing dito. Lasing naman yun. Pero ka nagpunta. Pagod na pagod kaya ako nito. Sabi niya, TikTok tayo. Siyempre yan, nandun pa tayo sa kabila. Oras ako nakatayo sa kusina. Saan? Yung nandun pa, 2 days na lang ako nito eh. Ay, yung hindi mo pa alam na alis na kami? Oo. Ang dami ko niluluto nito. Ang daming pinagawa bullshit. Ay, yung binigay kasi ininom niya. Ininom ko. Ay, paalis na pala kami nun eh. Yung time na yun na tumakas ako doon. Ay, ininom mo na yun. Ininom ko. So, kasi sinabihan lang kami na ano, pick upin na kami ng driver niya. Sabi niya, mag-tiktok na rin ako. Sabi ko, pagod ako eh. Bakit talaga nila sila? Ni? Ituktok mo siya ah. Natatawa ako nito ng babae ba?
siya. Pagsanay ka sa sakit na masakit din. Ako po yung hindi daw masakit, hindi mo nga ito yan. Sa'yo naman masakit. Yung parang tablet na Masakit. Masakit. hindi, nagdugo. Normal lang yun. Tuma, konti lang naman ito. Ngayon tissue. Umingi ba siya ng tissue? Kami? Distress mo to 6. Ha? Hindi mo kilala si Oakley mo. Ito si Oakley. Si Rosmi siya. Kaya yung pangalan ko magkapali ako. Ang pagkamalan na may boyfriend dyan sa ano. Hindi, wala akong boyfriend dyan. Yan yung sinala namin sa ano. Sino? Ang Camila Beach. Nakabago-bago niya. Sumunod din sa mga lalaki. Yung pala yung kinukwento mo. Si Oakley. Karumid mo, Ross? Hindi. Sabay ko lagi sa ano sa duty ko. Lagi na kami pula out nito. Taga saan yun? Kasabay kami. Anong area niya, Arabian? Arabian, may Arabian siya na ano, regular niya. Ay, hake. Napagalitan ko yan kasi sunod lang sa sa ibang lahi na binabaton niya. Ba't hindi binabato? Sabi ko kami Nagpapansin ka? nagpapansin. Wala ano siya ng mga lalaki, di ba pag nagdadagat ka, sundan mo ng mga lalaki. Pero may jowa ng isang Pilipinas. Pilipinas ang jowa nito. Baka umuwi na si Elsa. Elsa? Bakit? Wala lang. Lasing na naman yun. Ayos mo yun. Be, kaya naghiram kita, be. Wala na yung jowa mo. Ako, sa ulo yung jowa mo. Bigyan kita. Sabi niya sa akin, sabi ko, bakit nag-resign ka? Kailangan daw siya ng mga anak niya. Kasi baka daw wala na siyang huli at sa kanila. Siyempre, hindi naman basta-basta ikaw makapagsabihin na babayaran yung opisina. Hindi. May ibang magbabayad sa kanya. Gawa na. Hindi ko naalala na si Juwa. Kasi nga nung day namin nakita kami sa Mandan, kinukuha na nga daw Ang siya. bilis mo ng business kumalat agad. Serious, di ko na makauwi. Stay in, 2-5 daw ang sahod. Alam mo dyan, pagdating mo na talaga sa natin. Accommodation. Tapos mga kabain, hindi naman yun. Hindi na, nag-jowa sa nila. Sekreto lang pala sila. Basic. Hindi pa maglaklakan sa harap ng accommodation. Ano, bibidyo na natin na ba? Lapain din nga yun. Hindi na nagpapangalan dyan. Hindi ko na sila eh. Ako na, hindi na ako nagpapakuha dyan at nagpapahatid ko. Doon pa nga Doon mismo sa tapat. Hindi. Dito sa may Kagabi lang, no? Pagkalupan. Kagabi lang, sabi ko dito tayo magtambay. Ang ano, sabi na titinong pa ako magtambay. Sabi, doon lang, pas magtakain ko na lang. At may time na na 500. Alam niya kami kasama niya, kasama din niya Ngayon po? nagpa-selfie ng mga lalaki. Ah, ito siya? Kasi binira din. Ito, minutes lang siya. Ah, hindi niya ko kilala. Wala kong kulay. Eh, wala pa. Sige, Hindi niya ko kilala itong mga lalaki na Hindi. to. Ang hindi namin nagagat na namin nakilala. Ano naman ang bago pa siya? Ha? Ilang bago pa lang siya dito? Oo. Galing siya 3 days pa rin po. 3 days. Kaway. Mga malapit ang kasama. Hindi. Yan ito. Yung pakita ko. Sino? Doon ka dito sa Oakley. Aling ko, di ko matandaan yung mukha man. Katingin niya. Maganda man siya. Ano po, ilang araw na siya dyan? 2 months na. Bago pa lang. Aba, Pero 3 months nata siya.
Nauna Hindi ko siya lang na, siya. dati nakasabay ko yan sa, Pinipicturean siya ng lalaki. patingin. Yun na yung nakuha. Sabihin sa'yo, Dan. Si, sino nga nagpipicture na sa ano? Meron ka pala natin. Sinan pala sa'yo. Hindi, ako camera kong ginamit ko eh. Patingin mo, hindi ko pa nakita yun. Sinigawan ko Lasing yan. siya dito. Hindi naman Burakay din yan. Nabuburakay din nata yan. Sinigawan Si Charlene nga, niyaya ako. Ayun Ayun mo. mo. Sabi ko sa kanya, "Hoy, halika na dito. Anong ginagawa? Bakit ka nakabra dito? Yung kanya sumimbay, di kayo nagbaga." Una yan. Una yan, hindi ko nagbago. Yung taba pala ni Ate nang dumating ka mo. Yung nasa pumayag siya ng punikit-punikit. Nasa diyawat pala siya dati. Ang taba pala na natin. Pero lang sa tagat niya, maganda lang mukha niya. Ano siya? Brilliant. Brilliant siya. Ang ganda ng indugo niya ngayon. Saka kinahal siya, hindi nag-away Pilipino sila. ba? Sabi ko lahat na lang ng nila, ginamit Pati mo yan sa tayo, kanya, di ko tapos nakita magbati yung lang pala kayo. Lalaki siya sa pangalan, pero nakalimutan ko lang siya. Ito! Ito to! Ito pala yun! Maganda si Ate. Ito yung kanina nasa third floor. Ito Oo, pala yun. siya. Yung naunahan, natulog na nga siya, naunahan ko siya. Sabi ko, huwag mo gisingin kasi ayos ako. Ang lagi ko yung nakikita dun sa CR. Saka sa baba. Sino ba nag-ano sa third floor? Bisor daw yun eh. Bisol. Bisol yung kanina lang dun sa reception. Malinis nga dun sa ano, empty talaga siya. Kasi wala na yung mga Indonesia dun, di ba? Mga yung nandun sa CR na yung ano. Siya doon. Naramdaman mo natin sa akin. Hindi naman. Wala na. Yun lang po pinakpan ko tuloy ko. Malamang marami na tong chat si Ukli sa WhatsApp. Parang na, punta na tayo. Ala, baka si Margarita nag-chat sa'yo eh. Saan kaya? Sa WhatsApp. Nag-friend kami ng sa WhatsApp. Nirakapan ako ng chat mo. Kasi, Buti si Luisa lang. Hindi ko rin. Wala pa. Pag may chat sabihin mo. Pero picture lang siya. hindi na siya masakit. Normal lang naman. Wala. Ano siya masakit. Nakinitaran niya ako. Tulog na siya ako. Ganda din tinagawa mo siya. Tingnan natin pa sila sa Facebook. Yan na nga ata, yung magkatabi, di ba? Safety lang siya. Baka sila nga lang. Ganyan na lang, Rose. Ay, oo, Rose ka lang. Gusto mo bulate. Ano na yung bulate? One week bago ko matuto yung kuya na. Bili na lang kayo ng ano, share na lang kayo. Ano? Naman, Ano? ito, yung Bipantin. Ay, bipantin. Yung ano yun, pang rashes ata. Yun eh. Oh, mas maganda. At ano bang, ano, yung sugar cream pwede naman siguro. Bipantin mo ganda yung pang rashes yun sa mga bata. Kasi may ano ko doon, may... Kasi din meron ako kasi din. Oh, May pwede rin PUC din ako. Kasi din na lang meron ako. May PUC din ako sa room. Yun yung ginagamit ko pag nanganap ko. Ako din. Yun ang Yung nagat, sidin. yung ano nga nung nagkaroon Yung ng sidin. allergy dito. Yun ang pinamagpos ko. Pero nakabay sa akin. Patatlo din ako dito. Ubusin mo, magmumita. Ganda dyan. Dito. Sa kanan. Unahin ko muna sa likod. Salikod ka? Hindi. Sa kamay mo na ngayon. Wala na oras eh. Iba. Sa susunod pagpunta natin natin dito tayo na maaga tayo. Dapat naka-schedule. Oh, Yung may at least message one na day lang. before. one day before na. Ang Buti nga tayo nasingit tayo na. ikunti lang naman yung gusto na ni Kuya kanina. Yun na lang, di ba Kuya? Hmm. Bukas na lang.
Ben. Baka puno na siya ng ink. Ano yun? Tumayo ka dyan. Pagod ako, Jim. Sabi Hindi mo matulog ka na dyan. alas 6 ako nagising kanina. Gingan ni Margarita. Ay, nagising kami niya at alas 9 na. Tulog Kasi ako ng... Pila pa kami maglaba doon. Pag alis mo kagabi, tulog na ako. Tapos nag-ano pa doon. Nagpunas lang ako. Tapos tulog na. Yeah. Tapos naglaba, o diba? Kami kumain ng ulam. Tiranin ko yung stick mo, be. Yung ginamit Pag ni bumaba Jen. na ako, pag bumaba ako, Bibigyan ko. Nakikita ko siya ako doon sa bintana ko. Oo, Nagbibihis. pinapipisahan siya Marami doon. akong audience doon. Minsan ninaya ko, bala kayo. Yung sa kabilang bahay. oo, yung mga lalaki doon yung mga tigang na ba yun? Ano lahi yun? Halo-halo naman sila Oo, doon. tigang na yun. May Pakistani, Bangladesh, Indiano naman yun. Sabi, posting na lang yung mga audience. Nada sila ulit. Pag ako napunta doon, yung Isang beses na sinuot ko yung alam yung hot slip. ayaw mo, yung tanginam kasi. Sinuot ko yun, tinaas ko yung Hindi tangan sila dito. nagtangga, hindi sila umalis doon sa balkon ba? Kitang-kita kasi siya doon paggabi. Kasi Sa gabi lang naman, pero araw lang. Okay. nasanay sila doon. Madami kasing Indonesian dati na nagtatambay Nandun doon. sila sa taas kasi nangingi, nagkatingala sila nangingi. Tapos kung makita nila may tao sa baba, nandun na nakatingin sa baba. Oo. Sanay kasi sila. Margarita pa sabihin niya, sige nga, be. Tingnan mo rin, silipin mo rin kung anong ginawa nila. Sabi ko, nakatingin nga dito. Minsan, brahan na yun. Hindi mo, kita lang naman nila. Ako naman pag nagpapatuwa, hanap-hanapin mo na yan. Ayan. Ang tatawa. Untok mo ako. Alam ka naman, ang takiburok pala. Ito, anong kate naman yung gusto ni Rose na rin. Asa ka na, Rose? Agod na ako, Yoko. Ay, pag pinapatulog ka dyan, no? Para patapos gigisingin ka na lang. Sa gitna, oh. Pag nagtulan, Mapilitin mo. wala pang tulan. Yan. Magpipikot siguro.
Na. Picture mo. Picture na. Yes. Ang inatulog visit. Kamot ako. Ay, kamar ka umihi ka lang. Picturean mo nga siya. Picture lang. Nakakamera mo siya. Ano yung kukulay natin? Yung yellow din po. Yellow din daw po yan. Uy, ang ganda, chill. Gayaan mo na nga kasi para tatlo tayo. Kung gusto mo, ano, ipis. Para mas social-social. Huwag yung bulate. Kaya na natin magkukulay na sa pinag. Asawa ng ate ko nung puno ng tato. Ayoko nang ganun. Ano siya ang nagtatato ng ate pamangkin niya. Pero yung friend niya minsan nagtatato siya, wala siyang tato. Ito dami ang gusto mo kaya relax lang. Baka mga ito sa akin mo din, di bago sinusunta yung iba doon. Naroon. Hindi ka mapulos nag-video to. Yung nakita ko nga sa ano, ganda ko sa Pagdating namin sa bahay, pupunasan ko ito mamaya ng ano. Bakit nagkabig tayo? Oo. Pupunasan ko yan mamaya. Ay, sa gitna ko nasa niya. Yung si din ilalagay ko. Tapos, uwi na tayo din. Ang panig kita dyan. Ino po. Ay, teka. Uwi na tayo. Ay, ka. Ayun na. Ito pala ni. Maganda. Tapos may binasa, binakasyon na tayo. Wala pa. Nasityo. Kailangan na yun ba? Ma-time na lang na ako nito. Huwag ka mag-alala, kasama mo ako. Kaya-kayang palusutan mo. Pwede naman lumusot, dun sa likod lang Ah, dadaan. naalala mo na umuwi din ako Alas ng 11 nakauwi na din ako yun, yung alas 10:05 na yun. Password. Hmm. 10:05 na rin ako, nakauwi nun eh. At nakadumaan, buti hindi ka napansin ng... Doon sa sa hagdanan, nandun naman si guard, tapos may kasabay ako sila Sabi na, bilisan mo, pasta, yan. Bibili pa ko. Sabi sa'yo? Si guard mabait na, si guard, bubulong. Yan na. Ano ba tinatawag dun sa guard na doon? Nakalimutan ko yung... Yung negro. Oo, yung matangkad. Ang Mabait bait naman siya. yun. Kaya lang ni Sir, pass. Sabi niya, pass daw. Ano na yung mga nagyate. Hindi siya yellow, oh my God. Ba't ganito ang ano mo? Ano, video mo na mamatay? Biglang, Wait lang. baka na, Hindi ah. maganda yan parang ano yung... Hindi mo nakukuha yan kahit magkano hindi mo ay ilan.
Na-late na rin ako dyan one time. Saan? 5 minutes. Ayun lang naman, ganun lang naman minutes. Pero pag mga Dami ko half na lang, yung mga Bago ako ay naligaw. 10:30, ganun. Nakabayad ng 50. Nabayad ka? Sa taxi. Pero ikaw talaga mas malala. One time pa lang ako hindi naman ako tumakas nun. Talagang lumabas ako. Hindi ka lang nauwi. Pasaway ka kasi. Warning lang naman sa'yo yun. Ako. Hindi naman yung May warning. fine yun, di ba? 500 fine na agad. Magkano fine nun? 500. Ilang ano yun? 500 ba yan, ah? Nag-perman ako kanina. 800. 10 days fine. 10 days. Tapos absent pa. Hindi ako tapos na na tayo. Nung nakaraan na absent ko, kinantasan na nila ako ng 250. Yung masakit ang tiyan ko. Nung kachat kita dati, Kinabukasan hindi ako nag-duty. Bahala kayo dyan nag-visit kayo. kaya nag-post na namin yung mga bata. Sunod-sunod ang duty ko nun. Sabi pa ni Angelo, bumili ka kasi ng ulam. Sabi ko, kailangan ganun-ganun. Sabi ko, nabila ko ng ulam no, sa kanya gabi-gabi. Tapos ganun, tadtadin niya ako ng duty. Ilang bagsak ng dito. Sino ba jabber mo, si Mira? Minsan si Mira, kay Mira yung mga ano niya eh. Kasi si Mira hindi na sa akin. Tapos nung sa Babagsak kuya din ba yun ako, ng ano? 8 to 6 yun. Yung inaway ko yung Pilipina. Ay, Christian yun. Si Ramba. Tapos tumawag Si sila Dan, sa okay, si akin. Dan okay pa mo bigay ng dito. Kaaway lagi yun ni Puyuan. Grabe naman yung Pilipina na yung kaburara. Sino yung last na duty mo? Ay, yung nananapain ka? Na IR ako. Tapos mag-Maldita ka. Sinagot ko talaga siya eh. English ka ng buang. Hindi, gusto mo din dapat. Marunong ka ng gamit. Sa Merdef daw yun dati, tapos lumipat daw doon kasi Anong mga inano asawa kasi niya? nila may anak yan na dalawa kambal, Foreigner? tapos may anak pa yun siya nung sa una sa Pilipinas. Inuwi niya ng Pilipinas. Sabi nga niya, my husband is British. I don't care. I don't care, madam. May husband ka mo sa Pilipino. Tinanong dapat siya. Tapos sabihin kanya ng ano, babalik ka. Sabi ko, hindi na, no? Balikan ko siya. Ay, si Ram nagbigay sa'yo nun? Christian. Mabait naman yung si Christian. Ito sa pa ko, mahaba yun. Amahan mo. Mas mamalit ako kaysa naman ako sa puro. Alternate naman ako dito pag maano mo si Mabay. Jim, tapos na Jill. Uy, natapos na. Ay, ka na. Rosa, oh. Ito minsan. Kanya man yung matuloy. Ha? Alin bang sa'yo? Bulat. Pareho lang din? Bulati kay Rose. Makapili ka na Rosemary? Wala. Meron ko, hindi ko malam. Ito kanina ka pa din nakaupo. Magpili ka na. Ipis na lang. Ano ba sa'yo? Bulati nga.
Ikaw ay up. Tapos na nga ako. Bawang nga eh. 20 minutes na. Ay, matapon na. Paano mo pulutin yung isa-isa? Mga taon na. Hello, kuya. Picture mo lang, picture lang. Bigyan Ayos lang. picture na siya. Kuya, pwede ba bukas? Anong oras ka available? Dito lang sa bahay bukas. Oo nga. Bukas pwede ka? Oo. Mga anong oras? Ano papagawa mo? Paa nga. Anong paa? Nakaan. Sinabi ko sa'yo, in-explain ko na sa'yo, maliliit lang. Sige, punta ka lang bukas. Anong oras ka? Ikaw, kung anong oras ka pupunta? Ay, Ah, nakapasok pa siya ba to, di ba? Oo. Rosy ko nga ang picture, Rosy. yung Anino si bakit ate. ba ako ang inuutusan? Oo. Wag lagyan mo, wag mo Wala, lagyan ano mga na. 4, ha? Mamaya, pagkatapos. Sige, Jen. Sa hapon? Oo. Sige, sige, okay. Oh, sige, salamat, kuya. Okay. Sige, bye. Alin ba sa'yo? Yung ibon? Pinagtripan na ito. Pinicture. Ang ina mo wala. Okay na. Saglit lang. Picture siya. Ay, wag mo lagyan ng i-focus mo siya. Hindi pa nga tapos kasi syempre, ano pa ni Kuya pagkatapos. Masarap. Hindi naman siya masakit. Hindi man masakit. Parang yung blade na inaan. Ang ganda siya. Puro kanto. I-focus mo siya. Maganda Yung malinaw ba? Puro kanto mo. May anino eh. Ako nga magpapaano to kay Kuya. Kuya, picture Dali na, please. Makulit ka eh. Sabi ng wait lang eh. Hindi mamaya nga. Eh, may anining sa'yo eh. Hubad na ako. Ayan, hubad ka na. Uwi na tayo eh. Rasunso na ako. 30 minutes lang yan. Bago mag alas 10. Kailangan tatawagan ko na si Sakit. Ikaw naman. Dali na. Ikaw na bilis. Ito ka, sobra ka excited eh. Ang ganda na yun. Tapos pala lang ito ng mama mo, laki-laki mo na pagalitan. Hindi kasi hindi naman nagpapatuloy. Kuya ko matanggal yun. Tanggal yun ng mga. At lang naman yun eh. Anong problema ito? 100 butterflies. Hanggang abot dito. Dito yung ulo. Tapos, Ikaw na raw. sigarilyo pa ng si Kuya. Dito. Anong Tapos na kuya? Dito lang. Thank you. Ano yun? Dito lang muna. Ibon? Sa likod sana. Wala na ako kasi. Hala. Next Friday. Ano ba? Ayun nga, yung pinakita ko sa kanya kanina. Yung sa lalaki. Ikaw naman. Ganito, bird. Saan? Dito. Maliit lang. Pwede ba? Ilang ibon? Yan ba? Ang ito gusto mo. Saan na umpisa ko yun? Dito ka umupo, Rose. O dito. O. Diyan, sige naman. Hindi. Sana maganda pala. Sapo yan. Mga 30 minutes. O Low, apat. before 9 matatapos yan. Saan pa kung Tatlo. Hindi pwede 5. Pwede naman. Patugutan mo. Ate? Patatan. Masyado? Makalima. May isad mo. Isad mo sa room. Di ba nung mag-umpisa? Pareho lang ng tatlo ng hihin nandito sa picture. Dito ko mag-umpisa.
Ako hindi ko pwedeng ipupos magagalit si mama ko. Ako din nga, kaya dito, oh. Nakikita ng mama ko. Sarili mo. Makikita niyo lang pag natawa. Sa kuya ko nga pinatanggal. Mama ko mayroon dito. Nunal yun. Ginawang nunal. Dito ka lang. Isa, 1, 2, 3, 4. Ang Lima lima nga. balahibong. 5. Tanggalin niya. Sabi ko na sa'yo, matatagalan siya. Dudrawing ko pa ate. Dadaling ka pa yan, ano. Isa na tayo. Basta lang. Hindi, alin yung magpapapos. Hindi pa ito pa ito. Oo nga. Pero di nagdadaw yung isip niyan. Kahit nasabihin natin ba siya. Ikot pa tayo. Pakayaran siya. Ito. Asan yan? Sa Abu Dhabi? Pagayot mo. Hello? Puyo. Hmm? Uy, why? Why you asking me? Yeah? No. I don't want. I don't know what to do. You know, I have a boyfriend already. Why you want to? No. No. Music. Before. Before. No. Ito pag-shit. Kargaan mo yun. No, I meron sa phone. Yeah. Pag nagtubig siya, ano na lang dito. No, thank you. I don't like. Before siya matapos, tawagan mo na sa iyo. Hindi, may message ko siya. May pick up ko yun. Pinipilit mo yung sarili mo. Ano ba yan? Yung magsusundo. Ayun na, nag-isip ko. May pag-chat na ako. Yung ito na hindi ako ulit sabi mo susunod. Tapos ganyan yung may kamay mo, Bea. Yan. Para makuha mo siya. Bayad na din ng lalaki na grocery tayo. Siya daw magbabayad. Nung napunta kami ng grocery, may May sumusunod. pera kami. Naiintindihan lang namin. No problem. Masyado naman. Si Ros ang kausap nun eh. Ang lakas ng puta. Ilong-ilo na ako sa
Pagdating dun sa bayan, Wala ka bang pera? wala pa ng pera. Ay, Mas gusto ko yung number. no problem. Ay, di siya lang, no problem. Salita naman dali ka. Bakit hindi ko na number mo? Maliin mo ng isa. Tapos yan ang pagbayarin mo sa gusto. Hindi mo. Puntahan tayo sa accommodation. Ako nag-iskandalo. Eh, bakit? Alam ba, ikaw yun. Pasaway ka na kasi. Nagkuha siya ng maraming sili. Ay, lang pala mabayaran yung maraming sili. Parang nasa iyo yun eh. Vaccine lang eh. Hindi ko eh. Gusto na. Naalala mo yung pumunta tayo ng Almadina? Nung nakaraan. Na sinundan ka ng lalaki na tinuro ka niya doon sa may toothpaste. No problem daw. Nung tinignan ko siya ng taas baba, Hindi ko nga. umalis siya. Hindi ko siya napansin. Kasi, Kasi yung sunod lang sunod sa'yo, sabi niya, good smell. hindi ko napansin. Tapos talikuran Ano ako. ka pala ng gabi. Tapos sabi niya, you want toothpaste? No problem. Tinignan ko siya ng taas baba, Ay, sabay hindi ko alis siya. na ano. Hindi naman ako napansin. Bala kayo dyan. Ikaw Ito kasi naman yung gamit niya na number. Yun, ano ka naman. sabi kay Diego, good smell. Tapos sabay punta doon sa toothpaste kasi nag-save yung toothpaste. Ayaw. Kasi Ay, napansin ko yun. 4 dirhams lang siya tapos Apat tingnan yun. mo mag-purchase ng 50 dirhams. Tapos Ang likot kasi ng kamay nito nung sumakay ako sa kanya. Yung ano ba? Hindi, nung hawak na ng legs. Sabi niya, I like you. Kay, don't touch me. Ganun sa kanya. Kaya nga ayaw ko. Asan ba yun? Siya ano, nandito siya sa, ano? Tapos? Dito. At tapos yun ang susunod. Hindi ito siya. yung lalaki na yun, sa likod niya ng accommodation natin yun. Yung mga pants niya, gabi-gabi. Yung mga pants Nini. Ha? Ay, buti yung bintana ko dun, may taklob yun eh. May nilagay ko. Nandun, nilagyan ko ng isang damit ko doon. Dadamit pa pumunta siya Bili dito. kami ng aluminum foil. Sinabi ko nga sa'yo. Aluminum foil. Binubuksan kasi nila yun. Walang problema. Hindi nga, Bili kami ng ididikit lang dun sa, aluminum foil. sa salamin. Huwag mong ilahatin kasi bubuksan talaga nila. Yung salamin lang. Ayusin mo paglagay ng aluminum foil. Kasi Saan ganito ka talaga bukas doon? sila. Dami nila doon tuwing gabi na yung magpupunas na. Ay, Diyos ko po. Sabi ko, patayin ko muna yung ilaw, silipin ko sila yung bilangin ko sila. Dami kong audience ha. Nandito ng aluminum Ako foil. napunta dun sa isang araw. Nagpunta ko sa Sabi hapon niya ba ni yun? Jen, at hindi mo na tayo nilagay dito, tanggalin natin. Kung hindi mo alam, sa third floor. Nandun. Pero may gwapo doon. Sa kabila, may gwapo. Sabi nga ni Margarita, may gwapo ro. Sabi ko, gwapo naman, mabaho siguro yan. Kaya hindi ka na mag-perfume. Dahil tanggalan yung aluminum foil, yung one time natanggal yan doon. Pagtingin ko na gano'n sa taas, aba, Doon pa naman nakasili. sa ano, eksakto doon sa bintana natin, yung balikan nila na konti lang Patingin patingin ko na mataas nila. para gano'n na sa May third floor sila eh. Hindi Meron tayo nga. sa first floor. Oo. Kita tayo sa baba. Kaya sabi ko, huwag mong tanggalin yun. Ewan, pag tayo nagbubukas doon, para silang nakakalang parang ignorante. Pero sila yung prestado na nakabukas, wala na. Mga Indonesia naman yung mga hinahinting nila dyan. Ay, yung kanina nga sabi ko sa'yo, nag-umpisa nung nagsampay ako doon ng damit. Nandun pa yung babae. Ay, ang ilang oras siguro yung nakatayo doon. Tatlo yata, dalawa. Tapos Totoo ba yan may natakas dyan? Na ano, Indonesia, sumama sa ano? Kaya naihigpitan na sila eh. Wala nang mga Indonesia doon. Sabi ko nga Indonesia na lang pag ano nila, magkaamoy lang sila eh. Wala na yung Tagaloto. Doon naman yun. Wala na ba? Nadispatch siya na siya. Ilan na lang ang Indonesian Hindi naman. Puro na lang migrang nandun. Hindi po ko sa Instagram. Meron tayo parang Kasi hindi ko makikita ni Mama. Pag nakita ko ni Mama, magagalit yung
ng Pinakita yung data ko. Okay, bukas ba? Naka-private kasi. paano kita makaisa? Ako na lang. Kapapala na lang. Ang picture na ako. Yan. Hindi, ano yun. Sa FB yun. Ay, pinost mo yun na nag-singing ka isa, ano, sa Laguna Park. Laguna na dapat. Ay, ang ganda ng pinuntahan namin sa Jumeirah. Hindi ko naman nag-send ng picture, isa lang. Sabi ni, magsisend Sabi nga, nag-iwa ko doon, tara, punta. punta tayo doon sa kaibigan mo. Ang ganda kaya, di nayaya kita kaya. Nagkita kasi kami, kasama. Naligo din naman kami ng pool nun, di ba? Nang tayo Ito na. nang ganda kaya dyan. Instagram. Ayun, yung mga guys pala dito. Ha? Ay nga, marami dyan. Splash Island style na yan. Pero maganda dyan. Ay, dami. Magkano ano dito? 35. 35 lang. Promo yan eh. Saan kayo kumain? Mahal na pagkain dyan. Kumain muna. Bago yung binili kong tubig, magkano yung 20. Yung Wonderland, 20. Ano, jowa, magjowa yan sila dalawa? Hindi. Ang jowa nito ni Erma. Si ano, Si Roslyn. si Preska to ang karong katabing wala na nag-going out na yan. Nagsaano siya ngayon, nagsa-adnon. Madali ba yung di Preska? Hindi, matatapos na yung November. Ay, magawa na po na yung yan. Yung girlfriend ni Erma. Ah, ito yung girlfriend niya. Nabait naman niya. Roslyn. Anong area niya? Jumera ang suki. Ay, Dumero lang. Di siya napunta ng downtown. Minsan, Nung nakaraang gabi, yung bago ako lumayas, may nag-away doon ng tumboy, yung kaibigan niya ni Joy. Ay, di ko kaibigan niya. Nagmurahan din sa my guard house. Dati daw yung TPH dun yung isa yung kalakan niya dahil doon na sa babae. Baka si ano yung si Sheila. Kasi si Sheila, si Sheila, yung kamukha ni Karis na binumawari kung doon yung kaibigan niya. Nung kapatid niya, ano, ni Blue. Kapatid yung bali ni Blue. mabait si Blue. Friendly pa naman siya. Yun nga, yung tumboy na yung nanay. nag-away sila, nagmurahan dun sa my guard house. Tapos pa naman eh. Mga 10-20 na yun. Malapit na. Oo, dalawa na lang. Diba sabihin ko na kayo sa kanya. Minsan ba kayo nag-pick up siguro siya? Ito lang nakakisunod kasi. Hindi pa ate pa ka-opinion. Hindi pa yung papalabas ko siguro. Ano lang yun? Saka madami ko din. Kaya pa lang. Kuya, mga ilang minuto yan, kuya? Iwanan na namin siya raw. Kung hindi tayo bibili ng ano, uy, wala akong kakainin bukas ng umaga, uy. Ako nga, bigyan ko pa si hindi ng ano. Ang nilaga ko. Okay na si Indy. Bakit? Ano gagawin? Ay, baka hindi niya alam kung nasaan yung nililipit ko doon. Papaluto mo sa kanya? Ang galit, ano ba? O, sabi niya, pupunta na raw doon siya. Alam niya doon, dito doon, Punta na siya? Ano problema ito sa kanya? Huwag magpunta.
Kaya punta tayo ng Boracay. Awag ng Boracay mo ba tatawag? Makikita ko kaya siya dun sa Boracay. Ang dilim pa naman. Ano kaya itsura nun pag lasing, no? Magaling yun pakiusapan pag sa duty. Buka ka, i-close Oo, mo yun. na-chat ko man yan na isang beses. Sabi ko, Naalala pwede mo ba nung- i-check mo yung schedule ko? Nung tinawanan lang niya ako, visit talaga yun. Sabi ko, pull out talaga ako dito. Mabilis pakiusapan si Sir, mabait si Sir. Tapos di, 2 oras lang yung duty ko doon. Sabi niya sa akin, "Miki." Sabi ko, tapos na ako. Sabi niya, good job. Sabi ko, lagi naman good job. Tawa siya, tinindon ako ng speaker na tawa. Di, natawa na lang ako sa inyo ng ulo ko. Ako, sinilimitis sa personal. Oo, lalo na pag tagal ng client ko nito. Hindi yan magpatato si Joy. Bakit? Sa ilong nga, ayaw nga magpahikaw sa ilong kasi masakit daw. Nagpapunta sa Pumatras. Pag mo itong buto-buto na dito. Sabi ko sa kanya, nice, right? Sabi niya, nice. Kala ka niya yung tato ko dito. Totoo yun. Ang inang mo ang tato dito. Sabi ko, oo. Lang ako ng oo eh. Mabait pati sa pakiusapan pagdating sa duty. Yun, i-close mo Ay, kasi. na-chat ko nga siya na isang beses. Kasi Kasi kaya check niya- may Kaya niyang palitan no. Kaya niyang palitan Not basta walang jobber na nakatingin sa kanya. Kaya niya ipalipat sa iba. Kapag may kasi minsan binabagsakan ako ng kanto eh. Nung nakaraan Naparaan mo din siya. natin. Kaya niya ipalipa rin ang duty sa iba. Sabi ko pa nga Ang sa binibiro kanya, ko Sir, yun straight. Sabi ko sa kanya, straight, yung duty ko, 9 to 6, no break. Sabi niya. Pick up. Sabi niya, your name please. Mabait siya. Sabi ko anong utang. Oh, ito, bili ka na nga ng ano yun, KFC. Kanahi nga niya nung driver na inaway. Tawa sa akin. Mabait naman dito dito. Sabi niya, why you do that? He's crazy. Sino si ano? So, Jan Roy, baliw Ah, yan. so dyan. Kasi marami siyang girlfriend, sabi niya. Hindi na, yung sinabi ko na yung nakataklob ng blanket. Iba yun. Iba yun na Yung may kadukitan siya doon sa bahan. Ang kapatid din Yung yun. kapatid, di ba? Hindi, ang kapatid. Pero siya naghatid sa akin. Kasi yung sinasabing Arabian din yun. Ha? Kapatid ni ano yun, di ba? Ni Ibang Royon. Bakit doon pa siya sa accommodation? Bakit nasabi mo balo yun sa Parang daming camera doon. Bakit? Ha? Maraming away sa downtown. Mga, Maaga siyang mag-pick up. I-drop ka lang niya. Wala siyang pakialam kung saan banda i-drop niya. Basta na-drop. kaya pala sabi niya, pumasok ka dyan. Sabi ko, anong floor na pusukan ko? AIR mo dyan. Ito na po tayo. Kaya natanggal niya sa downtown. Tapos pininto niya yung girlfriend niya. Sabi ko, hatid mo ako ng maaga ngayon na. Maaga ko natapos, di niya ako sinundo dito. Ginap ka din mo. Oo, di na, hindi niya ako. 6:30, ang aga ko sa accommodation. Sabi ko, may date ako, di pwede. Kino-close ka niyan kasi akala niya makakalusot siya sa'yo. Eh lang, masakyan mo lang daw. Medor. Hindi kasi. What? Still. 15 minutes. Why? Ano na kaya yung mga nag-abiyate? Ano? Where are you? Hindi, bago mag-alas 10 yun sabi ni Mami. At sama naman na yung dito. Oh. Si Rosalia na sa beach pa. Sana kayo, kain tayo. Itsura Dami niya pagkain. bukas. You're crazy. May dalatas lang pansit po ka. Sabi ni Pedro, Mayor, Congressman, Gobernador. Ano yung tatlong ayun nga. Ito ba ito si Juliet? Mayor, Congressman, Gobernador. Ayan.
Ito laging may si Erma laging may appointment din eh. Ang isang araw nakapolo eh. Pag Saan ang jowa ni Mami dito? Mami, Mimi. Wala man yan. Mimi? Ito. Sino? Ah, yung ka-jamming mo kanina sa laundry? Oo. Mabait yun. Si Juliet. Nakikinig lang yan. Ito naman kay Lynn. Sa Angelita. Pag-oras yan, nagkuhan. Sinong Lynn? Patu sa office. Si Yes, Lynn. Lynn. Yung buhok niya na medyo yung kulot na Mahaba. mahaba. Pag maliligo ka doon, yung lagi siya nandito sa may pinto naka-press, nag-aabang siya dito sa press. Ay, yung kulot-kulot at mo? Oo. Yung nasa ano, yung nasa... Minsan yung nakita nasa mo yun. tadbir ngayon. Itong sa gitna. Si Erma Si yan. Erma yan. Yan nga yung pinakita ko sa'yo na girlfriend. Sino yung, ayan. Yan, mabait yan. Ano lang yan, tikonin. Hindi nga niya pala i-mix sa ban. Talagang may mga girlfriend sila dyan. Isang Angelita ngayon. Lahat ng Last year lang yan nagpaka-tunggoy-tunggoy. May anak ata yan eh. Si Angelita Oo. wala. Dalaga to. Si Judith may ampun niya yung na. Juliet, may ampon na naanakan ng ibang lahi. Na Sino pinamuli ba ng yung, babae. yung kasama ko sa duty ba? Si, yung nasa Roman, kasama nila Melody? Sino? Ang sabi niyo, may anak daw siya. Si Sheila? Si Sheila may anak yung dalawa. Isa. Isa lang babae ata yun. Lalaki. Lalaki. Nagpakatumboy na talaga siya. Yan yung manghutkot sa babae ng pera. Pero ano, Si Sheila. ang kukutkot ka ng pera sa babae mo. Sila man dati yan ni Monica nasa Desmat na Ay, yun. hindi ko na na-picture ng to. I-upload mo din mo. Picturean mo talaga. Diba? Mabilis lang. Tapos na kaya? Ngayon pa ni Kuya Kren. Ito nga din mag-ano. Parang mag-update. Ito na. Ito na mag-update. Akin na yung bigay mo na ko. Kuya, dalawa kami. Yung sa'yo. 150 yan kay Rose. Magkano na to? 150? Wait, kunin na lang ulit. Pabakbak. Ibak. Ay, yung nandiyan yung. Sige kuya. Sila malalayas na sila. Ayok to. Sige na kuya, iwan na namin. Don't worry kuya, babalik kami ulit dito. Marami ka kung kuya, ma'am. Marami kaming Dadalhin sa mahihikayat ulit. Magkano to kuya? 150 nga yan. Sandaan na. 150 yan. Parang pa eh. Mapera ka naman, kaya 150 na. Pera yan kuya. Wala nga akong pera eh. Tingnan mo ako nag-bili sa dami. Oo, tumakas siya. Hindi nga ako nagpicture sa pinatukan. Lalayas na kayo. Okay, ginawa.